such a lonely, lonely, lonely world. People turn their heads and walk on by. Tell me, is it worth just another try? Light of the world, shine on me. Love is the answer. Let it shine. Shine on us all. Set us free. Love is the answer. Tell me, are we alive? Or just to die in planet? What are the chances? As the man in your heart, or the answer. And when you feel afraid, when you've lost your way, and when you're all alone, and when you're far from home, and when you're down and out, and when your hope's run out, and when you need a friend, and when you're near the end, we got to love, we got to light of the world, shine on me. Love is the answer. Shine on us all. Set us free. Love is the answer. Good morning. Hello, good morning. Onika Iha, may galang shoutout tugang. Oy, the great gamer. Hello. Hello nak, may galang shoutout. Good morning. Good afternoon. BJ lang muna ninang, tapos silang ginagawa. Sige, walang problema. Okay lang. Hello, Tugang MM, may galaw shoutout. Hoy, Nyox, may galag shoutout. Thank you, Nyox. Kumusta? Wait lang. Busy. Otra vez no. Cazatesoros. Un negocio socio. Oy, Joy Cubs TV, hello! Hello sis. CC main account support here. Ayan, thank you. Salamat. Wala na chance pa. They're ready. Ayan, wait lang ha. Bigyan kita ng jacket. Hello, yeah, it's been a while. Not much. How about you? Ayan, jacket. Ayan na. Ayan, thank you, Tugang MM. Mega love shoutout. Wait lang. Kita na ako. I was thinking maybe later on we could get together for a while. It's been such a long. Thank you, Tugang Nyox. Jedetic Channel. Hello. Mega love shoutout. Full pack na sis. Ayan. Ano yan? Second account mo? Thank you, sis. Main account ko sis. Yan ang main account mo. Pero okay ba siya? Maria Mona ko 24. Mega love shout out po.
Yung monetize ko na Joy Cubs easy ka na account. Tambay lang po dito sa baba at nagluluto. Sige, sige, tugang. I won't ask for promises, so you don't have to lie. Baba kayo ng mga bahay, guys, or upcoming premiere, sa may mga premiere. Ayan. Thanks sis sa gabi. Ay, okay lang. Sis Ateya May. Mega love shoutout. Nag-premiere ka. Pagpunta ko wala na. Thank you. Thank you, sis. Hindi ka nalasing. Hindi, pwede naman ngayon. Nakakalasing pala yung kumanta. Sakit ulo. Lasing talaga. Tamsak, thank you sa patamsak sis Ateya May channel. Ayan. Uy, mega love shoutout host and to everyone. Hello sis, Helen Valencia, Spain. Mega love shoutout. Thank you so much. Leon Nedal channel tamsak. Thank you sa patamsak, guys. Ayan, thank you so much. Thank you sis Helen. Ayan. Uy, nagpasugod si sis Helen. Thank you sa pasugod. Ayan, may jacket ka na Salvador. Thank you guys ha. Ayan, mag-jacket lang ako kahit ayan. Malo Fornea, hello. Malo Rosemary Ordonia. Ayan, mga alagad ni Mrs. Helen Valencia, Spain. Thank you sa pasugod sis. Elvin Colorado. Almira Gamboa. Thank you so much. Thank you guys. Thank you. Wala, pasugod talaga sis. Thank you naman dyan sa pasugod. Oy. Shout out sa mga nandyan. Japet ninyo, good evening. Mega love shout out Japet. Japet, baba mo yung upcoming live stream mo para maano. And si The Great Gamer yung upcoming upcoming premiere. Lapag mo para matamsak anak. Rosemary Ordonia, thank you so much. Thank you guys ha sa mga pasugod ninyo. Ayan, Jason, thank you Jason. Thank you sis ha, sis Helen Valencia Vlog or Spain. Ayan. Shama Grace, hello, mega love shoutout. Regina Benz Eva Cara, mega love shoutout. Sis Joy, may premiere ka sis Joy. Baba mo. Maribel, thank you Maribel. Thank you guys. Hello Teacher Crazy, mega love shoutout. Ayan si Teacher Crazy, kilala ko to. Teacher Crazy TV. Hello, mega love shoutout. Hello sis, hello tugang, Kati Rowie, UK Vlogs, mega love shoutout. Japet mamaya, sige, Japet. Ayan. Pina muna natin si yan, sa The Great Gamer. Patamsak naman guys sa mga nandyan, sa gustong magtamsak. Oy, thank you sis sa pasugod sa mga patamsak ninyo dyan sis Helen. Ayan, Teacher Crazy TV, thank you. Wait, Gisette, hello, mega love shoutout. Salamat sa jacket sis. Ayan, walang anuman sister Teacher Crazy TV. Ayan, wait, Gisette, thank you. Ayan, may jacket ka na. Ayan guys, sa paano guys, pwede yung patamsak kay Auntie Codette, mega love shoutout Auntie Codette. Wait lang nga, mainom lang akong sakit sa ulo. Oh my God. Soft summer nights spent thinking of you. When will I see you again? Soft and low, the music on. I can't stop thinking about you. Thinking about you.
I didn't know it would last so long. Nights are forever without you. Kanina pa ako nakikinig sa iyo morning at may galaw shoutout sa lahat. Kanina pa? Kaumpisa ko lang tugang. Anong pinakinggan mo? Kanina ka pa dyan nagtamsak, nakita ko. Thank you, Tugang Nyoks. May galaw shoutout. Ayan, patamsak naman kay The Great Gamer sa kanyang premiere. Soft and low, the music moans. I can't stop thinking about Busy man Tugang. Waga. Busy ka dudot-dot. Busy ka dudot-dot daw. Dot-dot habang nagagawa, nagdudot-dot. Thank you guys sa mga nagtamsak diyan sa grupo ni Sis Helen Valencia Spain. Akyat ka ba, Auntie Codette? Patamsak muna guys sa sa nakapin sa mga nandiyan. Sa gustong magtamsak. Naku, Japet, naka-red ako sa'yo. Ba't naka-red ako sa'yo, Japet? Di ata ako nakasubscribe kay Japet kaya hindi ko nakikita. Hello, guwapa! Ano yan? Time, Health, and Beauty Tips. Hello! Kagabi ko to nadikitan. Thank you for coming. Mega love shoutout. Saan ka ba ngayon? Ayan. Thank you. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Naka-automatic laptop Tugang. Ah, ganun ba? Wala ka bang pasok, Tugang? Auntie Codette, wala kang pasok ngayon? Dahil may jacket ka na, pwede ka magbaba ng bahay mo dyan. Maya, putulan ko lang buhok ko. Ikaw magputol ng buhok mo. Tipid na si Auntie Codette. Sige. Ako salamat sa jacket host. Wala man, guwapa. Ay, baba ka ng bahay dyan para madikitan ka dyan. And patamsak sa yan. Dito sa bahay weekend. Maganda, Auntie Codette. Para maka-relax ka. Oy guys, sa lahat ng nagdikit. Kanina salamat sa sa mga nagdikit. Buti ka, akala ko laging may pasok pag weekend, Auntie Codette. Ayan, si Mr. Weeby putulan buhok ko. Sana all na namumutol ng buhok. Ayan, CNS channel. Ali, unsubscribe mo pala si Japit Host. Ewan ko. Sino si CNS channel? Ayan. Hindi ko in-unsubscribe yon. Ewan ko bakit nakapula. Kahapon pa kita CNS. Kasi curious ako sa'yo kung sino ka. Tingnan ko nga yung bahay mo. Ngayon lang off. Maganda, Auntie Codette. Dan Tamsak Dikit at Great Gamer. Ay, thank you to sis Joy Cubs TV. Wala naman tong channel CNS channel. For subscriber. Tapos wala naman video. Ano to? Hello live. Oy. From Korea. Our friend from Korea. Basta live lang ang dulo niya tapos my heart. Welcome to my live stream again. Mega love shout out. Ayan, nag-drop ng kanyang bahay. Baka gusto niyong dikitan. Thank you, Sis Joy Cubs. Baba ka ng bahay. Salamat po, Ma'am Joy. Asa na si Japit? Lapag mo muna, Japit, yung bahay mo. Pinag-private ko video ko host kasi puro CPR. Ganun ba?
Si Celen Valencia Spain, thank you sa sa pa-thanks look mo dyan. Pero hindi. For subscriber ka lang eh. Ninja to, ninja. Sino kaya to? Ninja. Kahapon pag nakita kita, sabi ko puntahan ko, ngayon ko na naalala. 4 lang subscriber, hindi ako nakaka-subscribe sa'yo. Mangista ka dyan para lumaki ang bahay mo. Sino to? Si boss? Isa sa mga tugang. Masakit ulo ko, sis, grabe sa kantahan kagabi. Sis Joy. Baba kayo guys ng palablab naman guys, hindi pa nalablab si Cecil Valencia, nasa Spain din yan. Helen. Ayan, may code yan dyan sa aking Nightbot. Sa mga gustong lablabin. Eh nagla-live yan every Sunday ata. Ayan. Stalker ni Connie. Ganun ba? Hey, paano stalker ni Tugang Connie? Hindi naman kita nakita doon. Efren Kinanahan. Mega love shoutout. Welcome. Thank you sa sa pagpunta. Hindi naman kita nakita sa live ni Tugang Connie. Tingnan natin mamaya kasi first live niya as a monetized channel. Ibaba ko nga yung para patamsak ako. Thank you, Efren, ha. Yung mga tauhan ni si Helen, thank you sa patamsak dyan at pasugod. Maging stalker pa lang pala. No, kasi hindi naman kita nakita sa kanya eh. Dito sa live ko lang Sana all may stalker. Hina pa ng net. Nag-iikot pa. Baba ko lang yung bahay ni Tugang Connie or yung live upcoming live stream niya. Hina ng internet, oy. Puntahan mo mamaya, magpalipad ka CNS channel, ha? Ako na nagsabing palipad. Joke! Joke lang, joke. Tingnan natin kung taga saan ka. Baka taga Norway ka. Nyox Genetic channel. Thank you, Tugang. Type kang kasa. Ayan. Type kang kasa, Tugang, para madikitan ka dyan. One Way Tikel, may galaw shoutout at Nyox Genetic channel. Ayan. Tingnan natin kung ano ba yung yan. Ano ba yun? Yung pera mo kung Pilipinas ba o NOK. Eileen Carrasco, hello, guwapa, mega love shoutout. Ayan, patamsak naman guys sa ni Ayan, at Helen Valencia, Spain, mega love shoutout, sabi ni One Way Ticket. Ayan. Cathy Ramos, hello, mega love shoutout. Ba't walang jacket si sis Cathy Ramos? Ayan, mega love shoutout, One Way Ticket. Is Kuya Aji po ba ito? Kilala, oh. Ayan, thank you, Elaine. Patamsak naman guys sa ni Tugang Connie. Ano yan, Elaine? Premiere? Video. Short video. Sige, play natin. Ayan. Dan Ma'am Connie, thank you guwapa. Thank you. Thank you guys sa mga nagdikit kanina sa sa akin. Pa-watch naman kay Elaine sa binaba niya.
And patamsa kay Tugang Tugang Connie, baba kayo ng upcoming premiere ninyo guys. Tsaka live stream sa gustong magbaba. Or type kasa para madikitan kayo dyan. Short video lang po ma'am. Thank you Elena. Hello sis, Midnight Star, 02 TV, Tikangkang Megalaw shoutout. Ayan, type kayong kasa guys para mababa ni Nightbot tong bahay ninyo dyan. Jodidamente increíble es tocarte, besarte, mirarte, abrazarte y poder pensar que tralará, que jodidamente increíble es quererte, que jodidamente increíble es tocarte, besarte, mirarte, abrazarte y poder pensar que tengo poco más de 2 minutos y necesito alguna vida más. Quiero más, no me acostumbro. Cuando me miras no dejo de... Thank you Elaine. Wait lang ha. Jodidamente increíble es querer. Bakit Espanyol na yung music ko, oy? Kanina pala, nag-ano si Tugang Maria muna ko, si Kwentong si pumunta. Ay. Bakit Espanyol na yung music ko, oy? Nagdubli na yung aking Oh, di ba? Ay, nako. Pag hindi prepared. Ayan, kantahan mo na kami host. Mamaya, nga ka na. Ayan, Inis Vlog, Tamsak, Dan Tugang. Oh. Kung gusto mo kumanta, ikaw na kumanta. Sakit ulo ko, oy. Masakit sa kantahan kagabi. Maria Mona ko 24. Mega love shout out from Nina's Vlog. Nalasing kami sa kantahan. Española ka naman kasi Tugang. Ha? Ano Tugang? Espanyol. Ma'am, Nina's Vlog, mega love shout out. Bakit ako kakanta? Nina's Vlog. Mamaya. Magtamsakan muna tayo sa kantahan. Ayan, may magandang song. Para hindi kayo Kasi pag ako kumanta, alis na kayo. Espanyol song Tugang. Hindi ako marunong kumanta ng Espanyol Tugang. Dikit kalimba mo kay Ma'am Connie and set reminder sa premiere niya. Ayan, live niya yan Tugang mamaya. Monetize channel na si Oy, Moni na, Auntie Codette, punta ka mamaya kay Tugang Connie, ha? Ayan. Kantahan mo na kami, one way ticket. Gusto mong kumanta? Ayan. Auntie Codette, akyat ka, Auntie Codette, para gusto mong kumanta? Para practice ka na. Malapit ka na mag 1K. Hindi ako marunong kumanta ng Espanyol Tugang. Bicol nga, hindi ako marunong Espanyol pa. Sa rumbanggi lang. Ay, pwede rin sumabay, pero wala akong mga memorize na kantang memorize na Bicol song. Pag pinakinggan ko lang, pwede ako magsabay. Ayan. Sige, ayan. Sige. At wala naman magtamsakan dyan, Ako, kamumuni lang din. Oo. O, di ba nung pumunta ka kay kay Kuya IG, sabi 800 watts hour na lang kulang. Congrats, Tugang. Española ka naman kasi si Tugang. Ha? Ano Tugang? Ano ba itong nangyari dito? Ba't ako May tupak tong computer ko. Bigla na lang sound. Asa na yung gold mong hagdan? Ayan, nandyan Andyan, Auntie Codette. Ayan, binaba ko na. Sige, akyat ka. Punta ka muna.
Masakit ulo ko. Lalong sasakit ito. May hangover, Auntie Codette. To imitate the man, I'm just a leaving legacy to the leader of the band. I am a leaving legacy to the leader. Ako na lang ang kakanta. Hanap tayo ng kanta para ano. Ayan, Madam Press, hello. Uy, nakatulog ka ba? Wala ka. Ano nangyari sa'yo? Madilim. Madilim. Madilim ako. Sige na, kumanta ka na. Madilim ako. Tingnan mo, kagugupit, oh. Kagugupit. Saan ka na pala sa taas, Tugang? Ako na ano. Thank you. Nagulat ka. Sige, kumanta ka na. Hindi, okay lang. Ikaw muna try mo dyan. Nagkanta na lang tayo para mas maaga akong maano. Ikaw na muna. Ikaw na muna. Hindi, susunod ako. Parang may echo ka. Ikaw ang ano, queen. Sige. Hanap ako ng ano. Wala naman akong anong kantang bago, Tugang. Baka masipa tayo dyan. Madam Press, nakatulog ka ba? Wawalisan ko lang itong buhok. Sige. I-mute ka ha. Para hindi, maingay masyado. Thank you guys mga nandyan. Thank you naman dyan. For me, anyhow. I've always suffered from bad backs. Pulling and bending over. As soon as this romantic bit. Mute ko muna si Auntie Codette. Maingay. Dapat ako lang mag-ingay ngayon. Anong kantahin natin? Oh, may ano na kasi Sunday. Kanta tayo ng ano. Ay, mute kita Auntie Codette. Wait lang ha. Kasi naririnig ko yung TV. Naka-on ata yung TV mo. Auntie Codette, ang ganda ng bahay mo. Wala ka pa dyan, Kuya IG, umalis ka kung gusto mo dyan. Yeah. Maria Mona ko 24, may galab shoutout. Tugang, thank you sa pabert wala. Tugang, Auntie Codette, ang aga pa ng kantahan na, sige, bye all na. Ayaw tayo Narinig mo pa yung TV? Masyadong malakas ang mic mo. Masyadong malakas. Inaan mo yung volume ng mic, Auntie Codette. Ayan. Naririnig ko yung sarili ko dyan. Parang may yung feedback. TV. Naririnig mo pa yung TV? Hindi. Malakas pa itong mic? Konti. Hinaan mo ng konti. O yan. Okay na. Sige. Ayan, TV naririnig ko TV. Naririnig ko ang TV ninyo. Or yung asawa mo. Nandyan. Hindi ka, teka. Okay na ba? Oh. Hello? Yahoo? Yahoo! Gwapa kong kaibigan. Ay, shout out! Nandyan ka. Bakit nandyan ka? Dito ka. Ay, ang mga gwapa nandito. Dito sa YouTube. Si Sweet Lily may galaw siya. Asawa mo ang ipa-headset sa TV speaker, Ante. Ang asawa mo ang ipa-headset sa TV speaker, Ante. Hello, Auntie Codette. Sabi dito sa FB. Ayan. May galaw shout out. Si Sweet Lily may galaw shout out. Manoy Will Oragon. Ay, bakit si Manoy Will Oragon? Hello, may galaw shout out. Manoy. Taga saing ka, Manoy?
Sari ka man, Manoy, oy. May Bisaya na tapos Bicol pa. Bisacol. Bisacol. Ayan, may jacket ka na, Manoy. Thank you. Manoy Will Uragon, musta po? Okay lang, Manoy. Ika, kumusta ka? Sain ka sa Bicol. Pangit ako kaya dito. Oy, wayos ka dyan. Maganda ka kaya. Muse ka namin. Ayan. Sumangga Boys. Hello. Mega love shout out. Thank you, Sumangga. Oy, mga bago to Saan tayo nagkita? Oy, thank you naman sa mga Bicol. Saan sa Bicol? Marami na. Sa Goa Partido. Ay, shout out sa mga taga Goa. Di pa ako nakarating dyan. Sana all. Marating ang Bicol. Buong Bicol. Hindi pa ako. Sa Naga lang ako. Naga, Libmanan. Ayan. Ay, Ram, Anali. Mega love shout out Tugang. Bicol din ito. Halika na dito. Uy, bakit ka nagtatago dyan? Uy, ang ganda. Halika na, But, ano ba? May naman, mood swing na naman tayo ngayon, Uy, shoutout sa mga nandyan. Uy, type kayong kasa, guys, para mababa ni Night. Uy! Jamaica, halika na nga. Miss you, nasaan ka ba? Mega love shoutout din po, host. Uy, gwapa, mega love shoutout. Ram, Anali. Type kang kasa or baba kayo ng upcoming premiere, live stream, guys. My good. Ay, talaga. Ayan, congrats. Congrats naman. God is good all the time talaga. Ayan. Happy for you. Ano ba yun? Love life. Chismis daw. Ay, shout out dyan. My good news ang aking yan, BFF. Joy Cubs TV. Sisi, thank you. Oy, type kayo guys ng kasa para mababa ni Nightbot ang inyong mga bahay dyan. Auntie Codet, kanta ka na, nakamute ka. O, tamsak na ako dito sa Pakantahin muna ako, Kwan. Oo. Mag-disco ako. Ha? Oo. Taga-saan po ka mo, host? Sige, maghanap muna ako. Oo. Libmanan origin ko, Manoy Will Uragon. Baba ka ng bahay dyan, Maribel Chavez. Thank you. And Malo, thank you ha, sa Elvin, Janice. Uy. Guys, thank you so much. Okay na ako sa pasugod ninyo, ha? Thank you, ha? Baka may support pa kayo. Sis Helen Valencia, thank you. Baba kayo ng bahay. Okay, Auntie Codet, ready ka na ba? Ready ka na? Dito ka na kasi mag-type Tugang. Maya na ako aakyat din after. Okay, walang problema. Tamsakdan Manay. Thank you, Tugang. Sige, kanta ka na, Auntie Codet. Ayan. Ang ating Tugang, isa sa mga Tugang guys, all the way from UK, London, United Kingdom. Auntie Codet! Vlog UK. Sige. Nakamute ka. Unmute. Hindi kita maano kasi mo, ikaw nang magano. Okay, taka. May taga-UK pala. Iyo, taga-UK yan. Auntie Codet. Maingay ang TV. Marinig man. Mas, sa boses. Pag nilalagay ko itong music, hindi na yun. Taga-UK pala. Sige. Tignan mo nga kung nakauna. Marinig man. Mas, sa boses. Pag nilalagay ko itong music, hindi na yun. O, teka, out ko muna. Sige. Tignan mo nga kung nakauna. Marinig man. Mas, sa boses. Pag nilalagay ko itong music, hindi na yun. O, teka, out ko muna. May music na? Tignan mo nga kung nakauna. Marinig man. Yung music? Pag nilalagay ko itong music, hindi na yun. O, teka, out ko muna. May music na ka? Tignan mo nga kung nakauna. Marinig man. Yung music? Pag nilalagay ko itong music, hindi na yun. Walang music, Auntie Codet. Imumuyat kita kasi masakit sa tainga sa baba. Nag-e-echo. Nag-feedback. Yung TV, tapos walang music yung mo. Sabihin mo, patayin mo ang TV. Diyan sa
Kasi kakanta ka mo ako. Ganon sabihin mo. OTW Lods, Kuya IG. Sumangga Boys, thank you. Thank you, Sumangga Boys. Puntahan ko yung bahay mo. Ayan, thank you guys sa sa mga nandyan. Sige, Auntie Codet, ayasin mo, Auntie Codet. Auntie Codet, anong channel mo? Para mayakap. Ayan, Auntie Codet, tugang. Ayan baba ni Nightbot. Like and share. Already guwapa, Bicolana. Thank you, tugang. Ayan, Auntie Codet. Pa-share, ay paano naman, palablab naman sa mga nandyan na bagong pasok, guys. Oy, tugang, yan? Manoy Will, Uragon. Saan, saan ka ngunyan? Blessed Sunday, everyone. Thank you, tugang Connie. Oy, baka nandun si Jam. Oy, shoutout Jam. Mega love shoutout. Kumusta ka? Ninang, mega love shoutout Chichay. Auntie Codet, ayusin mo muna. Pag walang feedback, Catherine Ramos. Hello. Wala nang feedback? Konti. Wala nang feedback? O sige nga, ayusin. Katapos lang namin. Sige, nak, Chichay. Ayan, dinner mo na. Okay. Take your time. Ayan, hurry lang po. Sige. Okay, sige, Auntie Codet. Try mo. Try mo yung music mo. Wala na tayong dan po Kuya IG. And si Chichay, Sumangga Boys. Saan ka, Sumangga Boys? Thank you, at Madam Press, thank you so much. Yan ang aking mga members dyan. Pwede niyong Ako naman hindi narinig. marinig na yung music. Kaya lang, lumakas yung TV na naman. Ayaw Inop na eh. Ha? Inop na yung TV. May naririnig pa ako. Sige, try mo, Auntie Codet. Sumangga Boss. Ay, Bicol pa rin din. Na-off na yan. Off na. O sige. Go ka, Auntie Codet. Inop na eh. Inop na yung TV. May naka-open ka dyan, Auntie Codet, na na siguro, tab or You can still heard. Yeah, it's turned off. Yeah, hang on a minute. Yeah. Bicol din host. Oo, babe. Bicol din. Si Eugene the Gamer, Bicol din yan, Ayan, dikitan mo. Baba. Or go to channel na lang. Click your, yan, yung pangalan ba. Ayan. Puntahan kita, Manoy Will, Uragon. Pwede kayo magbaba ng bahay, ha? Okay, tugang Connie. Junior Malsi Vlog, mega love shoutout. This revolutionary change move up to 10 times more. Na po. Ayan, ako naman na, Auntie Codet, parang ang hirap. Ready ka kasi pag pag umakyat ka, ready lahat yung Auntie Codet! Ano ba to? Sige, ako muna. Plak, Junior Malsi Vlog, mega love shoutout. Wait lang, Auntie Codet. Ayusin mo muna yan kasi hindi tayo magkarinigan. Shoutout sa mga nandyan sa baba and sa Gigolo, hello ate, mega love shoutout. Thank you. Gigolo, long time no see. Kumusta ka? Cons, congrats.
PPX, tugang may ganap siya raw. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may tapat, nasa puso mo ay mawalan ng lubusan. Para sa tugang ko. Diba? Mapas pa. Ayan, Bicolana si ako may ganap siya raw tugang. Thank you so much, guys. Thank you sa mga palakpak. Oy, kahit hindi naman tayo singer. Thank you, Auntie Codet. Ready ka na, Auntie Codet? Ay, ayusan mo muna, Auntie Codet. Sige. Another song, guys. Sa gustong umakyat, pwedeng akyat. Auntie Codet, signal ka na lang. Ha? Thank you so much. Tugang Bicolana. Si ako, ayan, all the way from Switzerland. Ayan. Limo Blacks, hello, may galaw shoutout. Hindi ko na sana pinagsan iyong kagwapuhan at hindi na pinansin pa bawat ngiti mo may lalima. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang naakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko. Gabi ay pangarap ka at sa tuwing ay wawalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matiis ilim ang pag-ibig ko. Manalilago na una sana. Ano ang gagawin sa utos ng damdam? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana ay unawain ang puso'y sa'yo'y balik. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kagwapuhan at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo malalim na. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang naakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman na iniibig kita. Nais kong malaman.
Thank you, Tugang. Bicolana si ako. Ayan, marami din Bicolano, Tugang. Si Eugene, The Gamer. Bicol din yan. Ayan. Thank you, Tugang Alfred. Ayan, guys, may premiere si Tugang Alfred Banga, president ng team ng Team Dungaw. Ayan, ang super press namin. Patamsak naman ang kanyang premiere, guys. Isang Bicolano, Uragon din yan, guys. Ayan, please, tamsak naman. May nang bababa ng bahay. Patamsak, guys. Salamat sa mga palakpak ninyo dyan, guys. Kahit hindi ako singer. Lucila Valencia, hello, may galab shoutout. Thank you. Thank you naman dyan. Sino pa ba yung may mga premiere dyan? Baba kayo ng bahay. Uy, thank you guys sa mga patamsak ninyo dyan. Ang daming tamsak ko. Ninis Vlog, thank you Tugang. May galaw shoutout po sa mga Uragon. Sabi ni Tugang, Bicolano si ako. Ayan. Guys, patamsak naman. Sa hindi pa kadikit Tugang Alfred Banga, guys. Everyday nagla-livestream yan. Oy, Lilian de la Cruz Tugang, may galaw shoutout. Thank you sa patings doc mo dyan. Nasaan na si Senador? Wala si Senador. Wonder TV. Ayan, nag-type siyang kasa. Ilan ba yung mali yung ng manggos niya dyan, 525 lahat. Ayan, thank you Tugang sa patamsak. Ayan, Auntie Codet, ready ka na ba Auntie Codet? Ayan, si Auntie Codet, kakambal ko yan si Auntie Codet, guys. Ayan. Ayan, kita niya, kambal kami. Kambal kami, ng picture. Ayan. Ay, nako. Ay, ready ka na Auntie Codet? Wala po, nagtatago. Okay na? Sige. Ayan, kambal. Sige. Join na Thank you, guys. Okay na siguro. Yan. Okay na. Okay Thank na? you, Tugang. Ayan. Wanted siya, Tugang Lilian. Good morning, everyone. Life is easy when you up on the mountain. You've got peace of mind like you never know. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is the God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day, still God in the night. You took of faith when you're up on the mountain to come so easy when life at its best. Now down in the valley of trial and temptation, that's where your faith, it's really put to the test. For the God on the mountain is the God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. In the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God on the night. Thank you everyone. Shout out dyan. He's still God in the night. Thank you, Tugang. Thank you, Auntie Codet. One more song? Ikaw na muna, mamaya na. Di pa ako nakakita. One by one muna. Sige, Boss Lloyd, mega love shoutout.
Kapansit, may galaw siya na tugang. Type kayong kasa guys, may mga bago guys para madikitan kayo dyan ni Manoy Will Oragon. Ayan. Bicolano si ako. Tugang, thank you Tugang. Type kang kasa or Bicol ata, Bicolano. Parang may code ka ata dyan sa sa aking nightbot. Ayan. Thank you so much guys sa mga nandiyan. And thank you Auntie Cadet. Ready ka ng song? Baby, frozen tears, it was hard to years. I'll never give for one of my dreams, and deep inside, and that it's a lie, and God knows that I can't let go. When I'm in love, it will be forever. Give my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love no it's true. No one can ever hold you more than I do. You give it to me from heaven first. It's true, and I never lose your heart, and I never lose your heart. Baby, I'm dying for your love. Thank you, Sis Joy Caps. Good evening. Chai. Maybe I'm alone, and I'm starting to be strong. But my bigger pride so confused without pride, and I can't hold on to the feeling that's strong. And there's nothing to lose, there's a healing at home. When I'm alone, will we forget? Give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, baby. It's true. No one can ever hold you more than I do. You give it to me from heaven birth. It's true, and I never lose your love, and I never lose your heart. Baby, I'm dying for your love, and I never lose your smile, and I never lose your heart. Everybody needs someone to love, I say. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, girl. It's true. No one can ever hold you more than I do. You give it to me from heaven. It's true. Thank you guys. Thank you. Auntie Cadet. Okay, okay. Okay. Oh, Go. oh. Sorry, Dad. Sorry, Dad. Okay, okay. Not singing, eh? I do. Morning, everyone. I'm only a human. I'm just a woman
Help me believe in what I could be, in all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, it's me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday is gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it was now them there, pushing and shouting. That's crowded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday is gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday is gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Thank you, everyone. God bless everyone. Auntie Codette, one more song. One more song, Oh. Tugang. Parang pampatulog lang ng bata. Grabe itong isa. Siyempre, Sunday ngayon, di ba? Ayan, ganito kanta gusto ko marinig. Walang puwersa, sarap pagin parang Inday Jackie lang, Auntie Codette. Pero sabi niya pampatulog. Sige, one more song, Tugang. Okay. Ayan guys, pwede kayong magdikitan dyan sa mga bago dyan. Dikitan nyo yung aking mga members dyan or super Tugang. Ayan. Kapansit. May galaw shoutout. Tugang Kapansit. Let's see here.
Ito na lang. Looks like Russians invaded the country. Ayoko yung piano. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I found. Was blind, but now I see. Just grace that taught my heart to fear. In grace my fears relieve. How precious did that grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, storms, and snares, I have a way begun. His grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. The Lord has promised God to me. His word my hope secure. He will my shelter and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, were endless days to sing God's praise. When we've first began. Happy Sunday, everyone! Thank you. How long's she from? Tugang, May sinasabi si Kuya IG. Sige. Auntie Cadet. Dapat nagsali ka pala nung Tugang Bicolana. Baka nung nag-Hillsong tayo last month, gusto ni Auntie Cadet sumali, kaya lang sira yung sound niya ngayon, binuhos na. O diwa, ikaw na muna, Tugang, Auntie Cadet. Kantahan mo. Jeros Vlogger 4, Tamsak Manay. Hello, gwapa, mega love shoutout. Thank you for coming. Bagong kapit Manay. Diyos ko, grabe, pahirap. Ayan, makaagi lang. Ayan, thank you so much. Ayan, baba ka ng bahay. Bigyan kita ng jacket, gwapa. Thank you naman dyan sa mga taga Bicol na nakita yung aking live. And thank you guys sa pagpasok. Kahit nahirapan kayo, 1 minute lang naman. At bago kayo pumasok sa akin, please subscribe to my channel first. Okay? Ayan, thank you. And Marlene, baba ka ng bahay, gwapa. Thank you, shoutout sa iyo. Marlene Mix Vlog. Thank you sa pagpasok. Kayo sa mga bago, guys, type casa. Sa mga wala pang jacket, pwede kayo mag-drop ng sa may jacket or basta may jacket na kayo lahat. Pwede kayo first time ka ba yan? Oo nga eh. Thank you so much. Hala, ano nangyari kay Auntie Cadet? Bakit Ay, Auntie Cadet, Hillsong naman na first time. Sige lang. Type kang casa dyan, gwapa, para mababa ni Nightbot ang bahay or drop your link. Kung gusto mong yan. Ayan, shoutout sa mga bagong pasok, ha.
Ayan. Kahit nahirapan kayo, 1 minute lang naman kayo. Mag-subscribe muna kayo at mag-leave kayo ng comment sa aking video dyan. May 1 minute dyan na video na bagong upload. Ay, uy, Teacher Mali tugang. Oh my goodness, hindi ko nakita si Teacher Mali. Ang magandang tugang na iyan, all the way from yan, Baaw ba? Hindi ko na Baaw ba to? Basta may farm siya. At sexy. Oh, di ba? Kasing edad ko lang siya. Pero grabe, ang sexy niya. Pwedeng pang Miss Universe ang katawan. Nasaan na ba yun? Parang hindi naman kita nakita. Ayan, nandito. Ayan. Gwapa, may galaw shout out. Hindi kita napansin. Nasa harang ka pa naman. Ayan. Maray na sana. Nag-scroll ako. Kaya nahilin ko yung LS mo kabayan. Ay, mag-scroll kayo. Bicolana, Española, guys. Ayan. Kahit hindi kagandahan ng aking mga video dyan. Ayan. Sa live na lang kayo Kasi, ay! Mahulog. Ayan. Baba ka ng bahay, gwapa, para ano nangyari? Ang likot talaga, oh. Auntie Codette, wala na si Auntie Codette. Iniwan na talaga ako. Ako na talaga kakanta. Ay, baba ka, gwapa ng bahay para And patamsa kay kay Alfred Banga, Bicol din yan. Para mapuntahan mo pag nagla-livestream. Ano na ba yung bahay mo? Malaki na ba? Tingnan natin. Ayan. Ang gulo ng kamay ko, oy. Kahit napipindot. Ayan. Uy, Chick Wanderers. Hello, galam shout out. Thank you, gwapa, for coming. Ayan. Baba kayo ng bahay, guys, para magdikitan kayo. Harang ko kabayan. Gwapo man garo ako. Ha? Gwapo. Lalaki pala to. Gwapo. Ayan, sorry naman. Gwapo pala, ikaw. Ay, sorry. Hindi ko hindi ko pa alam yung channel mo Pasensya na. Iyo, andito. Andito ka kabayan, sabi ni magkakilala kayo. Okay. Na-share na pala ni Sis Jen Alia ang aking live stream. Ayan. Thank you ha, sis. Sa sige, puntahan ko muna. Bago ako magkanta or si Auntie Codette. Novali Santa Rosa. Ayan, sa Pinas ka? Ayan, sige, puntahan ko muna yung bahay mo. Thank you ha sa pagpunta. At sis Jen Alia, salamat sa pag-share ng aking live stream. May mga binababa dyan si Nightbot ng bahay, guys. Mga members yan ni Bicolana. Please, naman, kung gusto nyo dikitan para ma-mix sa community natin. Ayan. Kanta na muna ako. Wala na si Auntie Codette. Iniwan na ako. May tumawag sa kanya. No choice kayo, guys. Ako talaga kakanta ngayon. Dahil wala pa akong singer. Ay, nasaan ka na Tugang? Tugang Eugene, wala nang boses ka, niya. Thank you, Jeros, ha. Salamat. OTW na ako sa bahay mo. BJ lang ako, sis. Okay. Walang problema. Thank you so much. Pwede kayo magbahay kahit kasal lang. Thank you sa mga nandyan pa na hindi pa umaalis. Iniwan na ako ng Auntie Codette. Ayan, para sa inyo, guys. Fire TV, may galaw siya Tugang. Thank you sa papunta. Ayan, para sa inyo. Type lang ka sa Fire TV, Tugang. Thank you sa papunta. Here playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you kept on to me, holding, feeling I never through each and every part of our drive. All you can feel that inside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I saw you,
ng mga bata. No choice, kasi gano'n ang internet eh. Hindi na ako magbakas pero ditan kita. Dito ako sa, ano ba to? Yung Tagapo. I had a lot of degrees. Madam Press, help me. I made a lot of bad moves. Kakainis tong internet. I know you could walk away. Never. Malakas ang hangin, parang Pilipinas. I made a lot of cold hearts. Learn to smile and easy. I know I'm hard to be around. You never leave. I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me. Yes, I am. You
Ayan. Pwede kayo magbaba ng baha dyan, ha? Guys. Bring fun to your life. Ako lang. Ko din iniwan na ako. Pasensya na guys sa paulit-ulit na kanta. Wala alam na kanta. Naghuli ako. Thank you, Rodeline. May kamsya to ga. Guwapa Rodeline, thank you. Salamat. Ay, thank you Kuya IG. Auntie ko det, breakfast muna to. Breakfast? 11:30 pa lang sa inyo. O sige, tugang. Breakfast ka dyan. Sige, ako muna. Diyan ka lang. Ako muna. Hello, Jeros. Thank you, Jeros, sa pag-stay. Ha? Oy, Kuya IG, akyatin na ako. Oy.
Tugang, ayan, kanta mo na Grabe, oy. Kahapon, hindi ako nakakanta sa live ko. Hindi ako nakakanta sa live ko, no, kahapon. Tapos kumanta doon kay sis, Joy Cubs. Kami dalawa ni, Tugang Connie. Sakit kaya lalamunan ko, oy. Tapos nag-inom pa ng ay, Manoy, well, saan ka ba? Gusto akyat, Tugang? Ayan, baba ako ng hagdan. So, gustong umakyat, guys. Akyatin na ako. Kuya IJ. Tirahin ko to hanggang katapusan. Oy, thank you guys sa mga nagdikit, ha? Ay, sorry. Ayun na ako na. Wait lang. Uy, 5-3 na ang aking bahay. Thank you naman dyan sa sa mga nagdikit. Japet, may galaw siya na Japet. Live ka na ba, Japet? How can I convince you what you see is real? Who I am to blame you for doubting what you feel? I was always raging. You were just a girl I knew, took for granted the friend I'd have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on down. That's what just my style. Now I'm looking to your eyes, I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Last forever. When we fall apart, starting to confusing. These questions of the heart. How we made your changes, and they lead you with. Tell back to my senses, to some miracle of pain. I was living for a dream, loving for a moment, taking on down. That's why just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Now I'm on the street, all beside me, like that I am lost, broken heart, like beating of the pain. Never know it's fine, it's not like lying on the blue. In behind me, leading back to you. On the side of holding, always saying enough. The search has come for certain. Our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give. I know for certain the man is really young. I was living for a dream, loving for a moment, taking on all. That's what just my style. Then I touch your eyes, I can hear you whisper. The search is over. Love was right before my eyes. Thank you so much. Uy, nag-text sa akin. Kakanta siguro to.
Mega love shoutout. Hindi ako pwede kumanta. Hello, mega love shoutout, Jeros Vlogger. Hello. Thank you so much. Sis Catherine, Malidel, Mems in Post Garden. Ha? Murag magkanta. Urag. Urag talaga, oy. Saan ka sa Bicol? Cancel ko echo, mama nag-echo. Thank you, ha? Ha? Uwas Albay. Taga-Albay. Pero nasa Albay ka ngayon. Diyan sa Pilipinas ka. Santa Rosa, Laguna. Okay. Ayan. Libmanan kami. Libmanan origin ko na nasa sana. Pero nandito kami sa Thank you Sira so kasi much. bihig ko. Kakanta sana ako eh. Sira bihig ko eh. Ay, hindi a cappella. Pwede naman. Kantahan mo kami. Mahirap yun. Marita na hiling mo yung live ko. Nagbibicol na tayo. Shoutout sa mga taga-uwas. Uy, shoutout sa mga ano ba yun? Marami kaming kakilala din na. Maraming Dito rin pala si Jen Alia, no? Napupuntan ko din yung Kagrupo mo? Wala ako napunta nun sa mga LS nila. Mga Bicolano ang mga kagrupo nun eh. Talaga? Ayan, si Kapansit. Bicol din yan. Marami. Hindi ako masyado kasi yung magala yan. Ito talaga ako. Sorry naman. Shout out to everyone. Padikit naman mga loads. Ayan, baba ka sis ng baba ka. Mems ng ng bahay or typecast na para maipin natin. Dikitan. Para madikitan ka dyan. Naba muna ako ha. Kala ko na babae ka. Sige. Thank you sa pag-akyat. Para ka nang nag-feedback ko. Parang status. O ako. Siguro sa may highway yung bahay ninyo. Maraming sasakyan. Naririnig ako. Sabi ng kalsada. Naririnig ko nga yung mga sasakyan. Sige host, sunod na lang. Thank you ha. Thank you sa pag-akyat. Baba ka lang dyan ng bahay para ka dyan ha. Thank you sa pagpunta. Ayan. Maugong eh. Ayan. May mga sasakyan. Sige mems, para mababa natin, ay natin, maipin natin. Ayan. Pa-help naman guys sa kanya. Kala ko kakanta si Jero. So, thank you guys sa mga nandyan. Jenalia, shout out sa iyo sis. Salamat. Ayan. Padikit naman guys kay Mems and Coast Garden na baby pa yung bahay niya. Sa mga hindi pa kadikit, dikitan nyo naman guys. Sis Catherine, mega love shout out. Catherine. Di ako makakanta, Ate Jean Alia. Kala ko babae siya. Sorry naman, lalaki pala siya. Ay, di ba? Sige na nga. Kanta ako ng paulit-ulit guys sa mga naririnig na to. Sa mga hindi pa. Sa mga naririnig na tong kanta, mag-mute na lang kayo. Pero sa hindi pa, okay lang. Makinig kayo. Sa ayaw pa ulit-ulit ang kanta. Wala akong alam eh. Kapansi, thank you Tugang Kapan. Sorry, wala andyan kasi may accumulator. Okay lang. Jakapit. All the man I am. You are the reason for me to help me understand. And I'll be sheltered from the rain. Never ends. You're always got and all the love we had. I should have known that love was all the land the past. Throwing my life away in song, never
Just speaking always wish needed I inside, but you love me. Don't believe the world, that the world is a paradise when you make love to me, and I just cannot see the light. As long as you got me, as long as you got me, as long as we got me, and baka mabawasan yan, wala kang kapalito. Okay lang. Bukas wala na ng live. Webes na naman. Thank you. Thank you, Jeros. Okay lang, walang problema. Akit na si sis, din Aliyah. Pare. I won't let you down. No better love will be there when you turn around. I'll be living for you till the oceans are the sea. There will never be any love just the way that I love you. So don't believe the world, no, the world can get us paradise, and the iron in the storm. When I just get to see me get through the night, as long as it's got you, as long as we got you, as long as we got you, and I you and I. So don't believe the world, no, the world can get us paradise, and the iron in the storm. Well, I just could not make it through the night, as long as we got you, as long as we got you, as long as we got you, and ayan, pinamwengket niya sa akin. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, wait lang natin. Welcome natin ang Guapa. Di ko alam kung saan siyang bansa, pero I think Middle East siya. Ayan, welcome natin, Guapa. Jean Aliyah. Di ko alam kung saan siya. Sorry naman. Hello po, magandang Hello, tanghali. may galang Ako po ay shoutout. nasa Dubai. Dubai. Nasa Dubai pala siya. Opo, Dubai po ako. Thank you, Guapa. Magandang hapon ba? Umaga sa inyo, no? Tanghali. Ang mga 12:46 na sa amin. 12:46. Dito na, 3:46 p.m. Dubai time. Dubai. Amski Vlog. Pero, Hello, Guapa. pero tanghali na akong gumising kaya parang feeling ko morning pa din. Sana all. Oo, kasi alam niyo na puyat. Puyat sa YT, no? Overtime Oo. ka ata kagabi. Oo, tapos lalo na pag weekend, alam niyo naman tayo pagka weekend, napuyat ba, alam na walang pasok kinabukasan. Hello po, Auntie Codit Vlog. Kape-kape. Ayan, bibigyan mo kami ng ng awitin. Hello, Guapa. beautiful. Teka lang sis, hindi pa ako naka-open ng laptop. Saglit lang ha. Sige. Okay lang. Amski Vlog. May galang Muna shouting tayo sa baba. Okay. Ayan, si Jean Aliyah, baba natin bahay niya, guys. Ngayon lang ako maka-join. Next week, wala na naman. Auntie Codet. Sige, Auntie Codet. Ready ka na ba, Auntie Codet? 2 songs bago si Guapa Aliyah, Jean Aliyah. Ayan, sige. Mayroon ako isa rito naka-ready. Sige. So, itry ko lang. Sige, wait. Pero may music ba dyan, Tugang? Aura, ngayon wala.
Hindi, kanina. Kanina oo, mayroon. Sige, go. Hindi ko masyado kabisado, pero try my best. You decide wasn't right. I was stupid for a while. Sweep away by you. And now I feel like a fool. So confused, my heart proves. Was I ever loved by you? How to breathe so far? I never had your heart. How to breathe so we were never meant to be. Meron ba ako dyan, Tuga? Myself from despair, if I stay, keeping me singing every day. I need but I was so confused. My heart knows, was I ever loved by you? How to breathe so hard? I never had your heart. How to breathe so we were never to be. So much hurt, so much pain, so long to regain what it was. And I hope by the time you'll be out of my mind, and I leave. My heart knows, was I ever loved by you? Thank you. Aywan ko kung mayroon akong sound. Can I answer the phone? Okay ba, Kutugan? Oo, Tugang. Okay naman. Tamsak dance po ninang. Thank you, Mami Ana. Mega love shout out. Thank you, Tugang. Lunch back. Hello. Mega love shout out. Thank you, guys. Pa-support naman sa premiere ni Jeros Vlogger Form. Ongoing ang kanyang premiere. Galing Auntie Codet. Hi, ganda. Walang walang tao doon, guys. Support naman. Uy, nag-regamer Tahan yung ka muna saglit. Guwapa, ready ka na? Okay na? Hindi. Para isa pa, Auntie Codet? Ready Sige ka? pa, si Auntie Codet pa. Baka may line up pa siya dyan. Ay, sige, Auntie Codet, kasi nag-prepare si Guwapa, Jane Malia. Akala ko si ganda muna. Hindi, kasi nagbukas siya ng WhatsApp. Taga Dubai? Oo, Dubai. Ang ganda sa Dubai. Guys, pa-support sa nakapin, guys, please. Si, Kulay. Talk to you later. All right then. Pa-support sa nakapin, All right, yeah. All right. Ready, Auntie Codet? Ready na, ready? My job Ayan, is to okay? make college easy because students have a lot. May tunog ba dyan, Tugang? All right. Malakas sa boses din ni Liz. Malakas yung likod. Hindi, may kinausap lang sa kwan. Okay?
Okay, ready, go. Ready. Tuloy ako. Hindi ko naririnig. This moon has the bottle in the marketplace. Molly is the singer in the land. Wala ko dito. This moon says to Molly, girl, I like your face. And Molly say, this is so taken by the hand. Bloody, life goes on, run. La, the life goes on. Bloody, life goes on, run. La, the life goes on. Kung nga naririnig yung lyrics. This won't take a trolley to the jewelry store. Buy a pink-ticket golden ring. Take it back to Molly, waiting at the door. As he gave it to you to begin to see. Oh bloody, life goes on, run. La, how the life goes on. Oh bloody, life goes on, run. La, how the life goes on. In a California, the hand built the home is home. With a football kid running in the yard with his man and Molly Jones. Happily ever after in the marketplace. Christmas the children lend the hand. Molly stay at home and does his pretty face, and in the evening she's with the band. Life goes on, Lila, how the life goes on. Life goes on, Lila, how the life goes on. In a California, the house of the home is home. With a California kid running in the yard of this morning Molly Jones. And is happy ever after in the marketplace. Molly lets the children lend the hand. His mom stay at home and does his pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Yeah, life goes on. La, how the life goes on. Thank you guys. Mega love siyang sa lahat. Happy Sunday. Ayan. Thank you, Tugang. Auntie ko Hindi din. mo nga naririnig. Wala dito sa headphone. Jane. Ikaw na. Leah, thank you sa pa-member. Ayan. You're Ready ka welcome, na? host. Wow, nandito pala si Lunchbox. Hello, Thank you Lunchbox. sa lunchbox. May galab siya. Hello dyan. Thank you sa pag-akyat. Ayan. Yeah, Akala sasaglit lang din ako kasi may... Yan na yung mga singer. Wiki singer ka naman, auntie ko dit. Oy. Kaya nga, lahat naman tayo singer dito. Ano lang tayo, jam-jam lang. Ayan. Oh, sige. Jane, okay na? Sige. Okay na. Try Yeah. mag-check ko lang yung audio ko kung okay din. Happy ngayon pang pala vlog. nag- Okay. Good morning, good afternoon sa lahat na nandito po. First time kong umakyat sa'yo, Bicolana, no? The hardest thing I've ever done is keep believing that there's someone in this crazy world for me. Hindi lang muna ako magpapakita. The way that people come and go through temporary lines. My chance could come and might never know. Okay ba ang aking audio? I used to say no promises. Let's keep it simple. But freedom only kids who say goodbye. It took a while for me to learn that nothing comes for free.
price I paid is high enough for me. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect will, and fool enough to think that's what I'll find. So here I am with pockets full of good intentions, but none of them will comfort me tonight. I'm wide awake at 4 a.m. without a friend inside. I'm hanging on a hope, but I'm alright. Joy Caps TV. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect will, and fool enough to think that's what I'll find. I know I need to be in love. I know I've wasted too much time. I know I asked perfection of a quite imperfect will, and fool enough to think that's what I'll find. Thank you. Salamat. Thank you, guwapa. Ang galing naman. And one more song? Another Si song? Lunchbox nung sunod. Ay, thank you, Isa- Jero Sagart, for salamat. Kuya IG, thank you sa palakpak mo dyan. Shout out kay Kuya Egg. Dead air. Another song pala, another song. Para ano? Si Lunchbox Sige, naman ano po. dyan? Wala ko nakarinig isa. Ay, sige. Tugang Lunchback, ready ka na? Tugang? Ready Sige, at meron any ako sa time. dito. Sige. Oo. Sige, okay lang. Ayan. The Great Gamer Huwag yun na-flex. Yung ano. YT na mega love shoutout. Ayan. Thank you guys sa mga nagpunta sa sa premiere ni Jero's Vlogger 4. Tugang Lunchback, ready ka na, The Tugang? Great Gamer. Hindi na lang Sige, mag-text, sige. ganyan na lang? Yeah, ganyan na lang. Okay. Dito na lang. Press my first ko dito song kambal. po. Nag-shoutout ba sa nasa baba? Your hand fits in mine like it's made just for me. Bear this in mind, it was meant to be. And joining up the dots with the freckles on your cheeks, it all makes sense to me. I know you've never loved the crinkles by your eyes when you smile. You never loved your stomach or your thighs, the dimples in your back at the bottom of your spine. But I love them endlessly. I won't let these little things slip out of my mouth. But if I do, it's you. Oh, it's you they add up to. And I'm in love with you. And all the little things. You can't go to bed without a cup of tea. And maybe that's the reason that you talk in your sleep. And all those conversations are the secrets that I keep. It makes no sense to me.
I know you've never loved the sound of your voice on tape. You never want to know how much you weigh. You still have to squeeze into your jeans, but you're perfect to me. I won't let these little things slip out of my mouth. But if it's true, it's you. Oh, it's you they are up to, and I'm in love with you. And all these little things, you'll never love yourself up as much as I love you. You'll never treat yourself right, darling, but I want you to. If I let you know I'm here for you. Oops, what is? Maybe you'll love yourself like I love you. I've just let these little things slip out of my mouth. 'Cause it's you, oh it's you, it's you they are up to, and I'm in love with you. And all these little things, I won't let these little things slip out of my mouth. But if it's true, it's you. Oh, it's you they are up to, and I'm in love with you. And all your little things. Alright, first of all, salamat po. Tugang lunch back, another song? Magkanta ba ako? Si Jane. Ay, ready na ba? Thank you, guys. Sige, one song again. Sige. Guys, pa-support naman guys sa nakapin si bagong member natin, Ginalia. Guys, sa mga tugang natin dyan na hindi pa kadikit-dikitan nyo naman nakapin dyan guys sa baba, sa taas pala. Sa taas, hindi sa baba. Ayan. Tago lang ako. Kuya Egg, shout out to you. Ba't nakatago? Hirap na may yung ubo. Day after day, I must face the world of strangers where I don't belong. Parang wala akong echo. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care. You're always there when there's no getting over that rainbow. When my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't pass a day without you. So many times when the city seems to be without a friendly face, a lonely place. Oh, nagtatago ako, Paige. It's nice to know that you'll be there if I need you. You always smile. It's all worthwhile when there's no getting over the rainbow. When my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Trouble seems to up and disappear. You
touch me when the love you're bringing. I can really lose when you're near, when you're near, my love. If all my friends have forgotten half their promises, they're not unkind, just hard to find. One look at you and I know that I could learn to live without the rest. I found the best when there's no getting over the rainbow, when my smallest of dreams won't come true. I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. The great gamer, Jairus, thank you. Won't last a day without you. Without you. Thank you. Thank you po. Thank you sa inyo. Galing naman. Ayun din. Ba't Ayan. na-flex ako? Lunch back. Mojitos under yan. Hello. Mojitos, Kuya Egg, John Rose. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand and take my whole life too. For I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand and take my whole life too. For I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with
Ganda ng song. Falling in love with. First time ko yata Oh. yan. So may ganun. Tanong chismosa. Marites lang ba? Ayan. Shout out Manay Kulasa. Thank you Tugang Lunchback. Ang ganda ng Marites ka muna, sis Bicolana. Pwede ba? Break lineup ng Ay, hindi kasi kanta. ako dyan, Marites muna daw. Si Kuya IG nga eh. Oo, pinapaakyat kasi kanina pa. Arte-arte Si naman. Kuya IG may sinasabi dun sa baba. Binawin Oo. naman niya. Pero nabasa ko. Pero mapabasa dito sa StreamYard kahit i-delete niya dyan sa sa YouTube. Oo nga Akala niya, no? Nabasa ko kaya. Ayan, Manay Kulasa. Kulasa. Bawi. Nandun yung peklat nun, Kuya IG. Hindi mabura. Ikaw, naka-address pa naman sa'yo, sis. Di ba? Oo nga. Kaya nakita ko kaagad eh. Pwede natin i-review, pwede natin i-flexion. Ayan, bakit ako nagandahan? Ha? Bakit ka nagandahan? Anong kanta yun? Ewan ko sa iyo. Manay Kulasa, kanino ka na full blown wax? Chismosa, Marites na talaga kayo dyan. Manay Kulasa, halika na Manay Kulasa. Di ako akyat pag may Marites sa baba. Alam mo ba pag Marites, dumadami yung tao. Ayaw nila lang kantahan. Gusto nila Maritesan. Oo, totoo yan. At pati si Madam Pres, gusto niya Maritesan pag akyat daw siya, pero pag kantahan, hindi siya akyat. Gusto niya Maritesan. Marites! Manay diba ganun sila, Marites? Manay, halika Mas na. maganda pakinggan ang Marites kaysa Wag kanta. mo i-flex. Takot ka, no? Sige ka dyan. Haha, The Great Gamer. YT, halika na anak. Kasi pampa good vibes ka. Hindi ako ngayon. And shoutout pala kay Sunshine. Nakalimutan ko yung shoutout. Ay, nanonood ba sa akin? Baka nakikinig lang yun. Ay, shout out, Sunshine. Shout out din ako sa Sunshine niya. Ayan. O, sino na? Auntie Codette, ready ka na ba? Or sis Jen Alia? Ay, naku, magmaritisan sa... Hindi ka kakanta, sis Bicolana. Ano yun? Sis, kanina pa ako. Di ba nakita mo kanina? Walang Alam mo ito si Dalaga ba to? Si Jen Alia? Dalana po. Nadalana. Auntie Codette naman, magagalit si Kuya IG pag mga ganun ang tanong mo. Nadala na ako. Na lang. Saan si Kuya IG? Mayroon nadala. Ayan, pakanta naman. Great Gamer YT. Ayan, may request to gang. Pakanta naman Lunchback ng Pagsubok. Oy, Ang Pagsubok? Oy. Ayan. Sino nag-request? Meron na rin ako ibang background. Bakit kayo lang bang magaling? Bakit Auntie Codette, yung background mo, nawawala yung kabiyak mo, buhok. Ay, natuto ako. Lagyan mo ng lights to gang para hindi ka Adjust mo siguro yung yung tawag nito? adjust yung sa yung teka lang. Nalito na ako. Lights? Oo, may lights ka sa sa harap mo para mas maliwanag. Tingnan natin. Ayan. Yung parang fade, meron diyang fade. Meron. Siguro 48% mo lang or 50. Punta ka sa settings muna. Sa setting ba 'yan? Wag yung pagsubok, sabi ni Kuya Ajin. Love month yan, bawal ang mukot. Uy, grabe ka naman. May tanong ako, LB. Bakit meron kang morning sunshine? Kahit madilim sa inyo, sunshine ka ng buhay mo. Yung morning brew po is ginagawa ko yung pagkagising. Nag-echo tayo. Kasi si Auntie Codette, may TV, may mali. Pero Auntie Codette, maganda naman yung background mo. Bakit ka pa mag-green screen? Ang ganda na ng mo. Nasa likod mo. Mayroon nakabukas sa iyo, may TV, may siguro cellphone na i-mute mo muna tugang. Kasi nasa StreamYard ka na, maririnig mo din kami. Nagets mo? I-mute mo yung baka may tab. TV. Huwag mo daw basahin Marites Española, sabi ni Kuya. Ayan yung sinusulat yan para basahin eh. Hoy, hindi ako kagaya mo na hindi nagbabasa ng mga comment dyan or chat. Kasi magyaw-yaw ka lang. Magyaw-yaw ako, nagbabasa pa rin ng gusto mo away dito?
Alaman, live ko to, Bakit live. kasi ayaw umakyat ni Kuya Egg? Mas masarap dito magkwentuhan sa taas kaysa baba. Marites Española. Pinahirapan niya pa yung sarili niya magdut-dut ng letters dun sa baba. Kasi baka hindi niya mapigilan yung sasabihin niya, kaya siguro ayaw niya umakyat. Totoo yan. Marami siya siguro nasa isip. Huwag kang mag-aala, mag-chat ka lang dyan, oy. No. Di ba? Sa aking channel to. Meron pa rin tayong Ayan, umakyat na. meron pa rin tayong background. Pare-pareho may chismis. Ang ganda naman ng background niya, oh. Ganda ng pahay mo, Biglang Kuya. umalis. Mayaman. Mayaman na natugang. Tugang lunch mo? Sino mayaman? Pinakamayaman. Tugang Kuya Ivy. Ganda ng house. Meron pa rin tayong bumabalik. Auntie ko dit kasi parang nagti-TV yung asawa niya dyan. Ah, Parang okay. yung TV siguro naka-open. TV siguro. Tapos ang pinapanood niya sa TV, ito ding live ni Bicolana. Ay! Loyal. NM24. Time. Kuya Lance Bakyo. Mare. Ay, ko, Marie. Marie. Maria mo. Anak ko, may kalap shout out. Tugang. Na-work ka ba? Bakit hindi ka umakyat? Ayan, Sino? nagbaritis tayo. Umalis naman si Kuya IGO, hindi nag-mute siya. Ayan, sige Tugang, lunchback or Jane, Si Auntie Codet yata yung kakanta. Auntie Codet, kakanta? Parang hindi pa ako dikit kay Auntie Codet. Dikitan ko siya. Ayan. Si Kuya IG after. Isa muna ako, ha? Okay. Pagsalitian mo si Kuya IG mamaya. Okay ako, isa. Goodbye, Joe. May gotta go, me oh my oh. Parang, wait. Naririnig ko kayo? Hindi ko maririnig mo kami kasi may nakabukas dyan kayong gadget na i-mute mo yung gadget na nakabukas kayo. Na-off na. O yan, na-off na. Goodbye, Joe. May gotta go, me oh my oh. Hey, gotta go for the pray, go down the bayou. Is beyond the sweetest one, me oh my oh. Son of the gun will have big fun on the bayou. Table ducks, fountain oaks, the place in Buzzin. Can folk come to see beyond by the dozen. Dressing style going wild, mayo, mayo. Son of a gun will have big fun on the bayou. Jambalaya and Grovy's fine feet jumbo. For tonight I'm gonna see my mate Jeremio. Pick guitar, fill fruit jar and big ayo. Son of a gun will have big fun on the bayou. Nagalab siya sa lahat. Settle down, far from down, give me a break, girl. And I'll cut all the fees in the bayou. Swap my mom to buy bill, what you need. Son of a gun will have big fun on the bayou. Jambalaya and Grovy's fancy jumbo. For tonight I'm gonna see Mammy Cherry Mayo. Big guitar, full fruit jar and big ayo. Son of a gun will have big fun on the bayou.
Jambalaya and groupies playing Philip Gumbo. For tonight I'm gonna see my mate Jeremio. Pick guitar, feel fruit jar and BKO. Son of a gun will have big fun on the bayou. Jambalaya and groupies playing Philip Gumbo. For tonight I'm gonna see my mate Jeremio. Pick guitar, feel fruit jar in big gale. Son of a gun will have big fun on the bayou. Jambalaya and this man feels Jumbo. For tonight I'm gonna see my mate Jeremia. Pick guitar, feel fruit jar in big gale. Son of a gun will have big fun on the bayou. Thank you, everyone. That's it. Thank you, Auntie Codette. Nako, si Auntie Codette, humahataw na rin. Ayan. Sige. Ay, thank you, Jeros Vlogger 4 ha. Thank you sa pag-stay. Ayan, okay lang. Tugambian Balasa, thank you. Manay Kulasa. Akit ka, Manay. Ayan, next na. Next. Ay, Kuya IJ, ready ka ba? O mamaya? Kuya G, Guwapa. Guwapa. may naka-ready na yan, kaya nawala. Shout out sa ating mga bisita ngayon sa Tintugang, si Lunchbox. Tintugang ka pa ba, Lunchbox? Kuya Egg, yung audio mo galing sa laptop. Out and about. Vlogs. Si Tugang Lunchbox. Si Tugang Lunchbox, regular naman yan sa akin. Huwag mo sabihin, ano. Sa'yo lang, Kuya G, yata siya hindi regular. Oo. Ay, si Kuya IJ, hindi yan regular talaga. Bisita yan, bisita. Bisita ba? Nagsalam, hindi niya makita yung mga babasahin. Wala siyang audio. This is out and about vlog. Mega love shout out. Auntie Codette, thank you, Auntie Codette. Manay, Ayaw na siyang pagsalitain. Nakamute na siya. Oh, nakamute na. Nice niya yung audio niya kasi yung audio niya kanina galing sa laptop eh. Hindi galing sa mic. Sige, Tugang Lunchbox, kantayin ko muna. Kasi kahapon nagka-problema din. Hello, nakikinig ako. Thank you. Auntie Codette, nakikinig daw siya. Sige, Tugang Lunchbox. And Sa setting ng StreamYard na siguro. Ay, nawala. Nalaglag si Kuya Egg. Nilaglag niya sarili niya. Sige. Di kasi kahapon may problema din pag-akyat niya sa akin. Sige, kanta tayo sa... And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't want to go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your life. And sooner or later it's over. I just don't want to miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And I can't fight the tears that ain't coming, or the moment of truth in your lies. When everything feels like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me,
'Cause I don't think that they'd understand when everything's made to be broken. I just want you to know who I am. Wala sa visa lang po. And sa ating host, Bicolana Española. Sa ating co-host, sa ating kudet, and Jen Malaya. At po nang nasa baba, shoutout po sa inyo. And happy Sunday po. Happy Sunday. Out and about. And Marie Biscuit sa mga nasa Echo. Don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand when everything's made to be broken. I just want you to know who I am. Happy fun flag. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. Von Ryan Viloria. Salamat po. Connie B. Alright, back to your host. Alright, thank you, Tugang Lunchbox. Si Guapa Jane na ang next. Ayan, thank you so much. Ready ka na ba, Guapa? Guys, pa-support sa sa nakapin, guys. Sige, meron tayo dito. Thank you, Sir Bon Ryan, and happy Pamblog. Mega love shout out. Yes. Medyo ano ba tong audio na to? Yan, shoutout po sa lahat na nandyan sa baba. Von Ryan Viloria, happy fam vlog. Pwede daw bang maglapag, sabi ni Happy Fam. Day, then like a ray of light, you came my way one night. Just one look and I knew you would make everything clear and make all the clouds disappear. Put all your fears to rest. Who do I love the best? Out and about. Don't you know, you got it all over him. You got me over him. Honey, it's true. You're just you. You must be heaven sent. Hearing me call you went out of a limb. And you're all that is not. Just look what I got, 'cause you got it all over him. Now, don't let him worry yourself. Once I met you,
one look and I knew you would make everything clear. Auntie ko that's out and about. Connie, you're better than all the rest. Who do I love the best? Don't you know, don't you know, you got it over it. You got me over it, honey, it's true. You was heaven sent, hearing me call you went out of a limb, and you're all that is gone. Just look what I got, 'cause you got it all over here. They're just you must heaven sent, hearing me call you went out of a limb, and you're all that is not. Just look what I got, 'cause you got it all over here. Chichay, shout out. Thank you. You got it all. Thank you so much. Ang ganda ng song. Ay, Tugang Connie. Galing Ayan, naman. thank you. O, yan dyan na si Kuya IG. Ay, Kuya boses IG, tayo sa na. PI. Okay na ba? Greg. Dito na lang kami ni Kambal sa baba. Ayan. Tugang Connie, ready ka na ba dyan? Ayan. Haging ka lang ng hagdan. Kuya IG, nandyan ka na. Nandyan na siya. Marinig? Oo. Yeah, okay na yung audio. Here. Marites, tunay kang dakila. Woohoo! Ang dila mo gusta. Shout out. Hindi ka naka-stereo, Kuya Egg. Daw, stereo. Ang daming prerequisite nitong magkakanta tayo. Sir Von Ryan, thank you sa pagdikit. Guys, padikit Mamaya na naman sa siguro ko mga... kakanta, host, no? Kakantahan ko lang kay mamaya yung mga girls dyan sa taas at saka sa baba. Kayo muna. Pakinggan ko muna yung naghanap ako ng kanta na ma-fit sa sa Valentine's at saka sa month. Tapos na yung Valentine's, Kuya G. Ay, sa Heart Month. Ba't may... Buwan, at saka sa inyo. Ang daming bumababang heart doon sa sa screen. Oh, anong gusto mo? Ba't hindi ka tinatamaan dyan? Naghanap ako, no? Song, love song. Tapos, may nakita na gusto ko, mo sa pakinggan ko maliliit pa. na heart. Oh. Sige, kayo muna. Si Auntie Kudit muna kasi kanina pa yan gustong kumanta. Tumigil ka nga dyan. Auntie Kudit, bakit ayaw mo palitan yung mo? Alin? Avatar. Avatar mo. Hindi ko nga alam. Si Kuya, si Tugang Bicolana may kasalanan dyan. Sige. Wag mo nang palitan. O sige, lunchbox na. Ikaw na lunchbox yata. Shout out sa inyong lahat dyan sa baba, ha? 15 million in the house. Ready ka ba? Bon May Ryan, one shout out. Meron ako isa. Sige, go. Isa lang. Mahina ang kalaban. Open cam na ka na kasi expose na yung picture ko dyan. Tumigil ka nga dyan. Maraming pang picture, happy. maganda. Shout out! That Triere channel, mag-love shout out. Iskab sa Triere. Shout out. Ay, tuloy mo, Tugang. Ikaw. Alin ang ituloy? Sige na, Tugang. Auntie Kudit. Shall go. Tugang, Connie, pangit daw yung mas natin. Ay, para sa lahat na
sayang malayong malayo. Day by day I miss you, so you have to go, my love. Where a ship so far away. You don't tell that we'll return before the autumn comes. Every day I dream of you. In my dream, a little seagulls are flying through the darkest night, searching for some teardrops in the wind. With a ship of lonely loveless, I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find your heart. I search through the darkest night. I search to your heart. I sail over 7 seas to find your heart. I sail with the winter night, alone in the dark. Shout out everyone! Ngayon lang ang time ko, kaya yan. I don't fear the stormy night and I don't fear to go. All because I miss you so. In the distance I can see the island of my home. Oh, I like to be with you. In my dream, a little seagull flying through the darkest night, searching for some teardrops in the wind. With the ship of lonely loveless, I sail over 7 seas, right captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I search through the darkest night. I sail to your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail with the winter night, alone in the dark. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkness night. I sail to your heart. Thank you, everyone. Thank you, Tugang. You can look for Tugang. Thank you. Thank you, Tugang. Ayan, bigyan si Galing naman, Lorna. Auntie Codet. Galing. Antik Codet. Thank you, Tugang. Hello, Auntie Codet. thank Uy, you. Kuya IJ, ikaw na. Para ano naman yung dalawa. Jane, okay lang ba ikaw? Wala akong nakahanda. Tugang lunchbox? Si Kuya G. Kuya G. Kuya IJ, ikaw Yan, na. sige, Egg. Sige ha, basta hindi ko pa natapos tong ano eh.
Para sa inyo lahat dyan. Ano ba yung original song mo, Kuya? Hindi. Ay, wala. Kantahan ko lang yung mga... Para may iba. Loving you, Tora. It's easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Do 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 do. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live it in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful. Every day my life is filled with loving you. Loving you, I see your soul so shining too. And every time that we, I'm more than in love with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Do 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 do. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you is easy 'cause you're beautiful. And every day in my life is filled with loving you. Loving you, I see your soul come shining through. And everything that we are, I am more in love with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, do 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 do. Yan lang ay. Natawa lang ako. La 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 la. Kung sa babae ang landi nito. Galing naman nun, Kuya. Sa babae ang landi ni Kuya IG. Di ba tugang? Kasi ang ganda ng mga nasa taas, ang ganda ng nasa baba. Ay! Kailangan ko maghanap ng kanta na. Tugang. Ano? Amyas ng tugang. Tugang ka ni. Speaker lang naman yung sa akin, mga kapatid. Tugang, lang siya makikaw mo. Seryoso kasi. Puro picture ni Sis Bicolana yung lumalabas. Galing ni Kuya. Amistoso channel, mga shout out. Kuni B, mag-give shout out sa inyong lahat. Nakaya mo pa yun, Kuya. Publikara yun. Sige, si Tugang landmark mo na bago si Connie. Kasi ready ka Tugang Connie dyan ng song. Ready? Ako ba? Tugang landmark? Yeah, oo. I'll do an original song po. Wow, sana all may original. Been really banged up. You cheered me up. A few weeks, that's all it takes.
Seems like I found my place in two different worlds. I'm running out of words. With you it's a lot of first, a joy to a gloomy world. You've given me light up my path. You took away the rain and let the sun shine in. Used not to show what's inside. This time I can no longer hide. Let it out, don't set it aside. And watch the world turn the tide. Diyan pala si RC, siya to kay RC. Sun may not shine bright, with you around I'll be alright. Smile and you'll shed some light, even through the cold winter nights. Where will this go? I really don't know. No one else to turn to. I've gotta let it show. You've given me light, the light of my path. You took away the rain and let the sun shine in. Used not to show what's inside. This time I can no longer hide. Let it out, don't set it aside. And watch the world turn the tide. You've given me light, the light of my path. You took away the rain and let the sun shine in. Thank you, host. Thank you, Tugang Lunchbox. Tugang Connie. Ready ka na ba? Ay, wait lang. Nag-refresh pala yung camera ko. Ako na ba? Yes, Lily. Sige, Tugang. Ayan. Then sunod si Hello Tugang. sa inyong lahat. Jen Alea. Sunod. What happened to my Hello, PC? Sis Connie. Hello, pretty Jen Aliyah. Nice meeting you here. Si Sweet Salamat sa warm welcome dito sa Team Tugang. It's your first time to get on? Oo, first time ko dito umakyat. Welcome. Welcome here. Ay, gwapa, anong nangyari dito sa PC ko? Stop siya. Pero okay ba dyan? Okay naman. Okay bang?
Audio mo? Ano Ay, nangyari ano? dito, eh? Try mo. Hindi, nag-stuck siya. Hindi gumagalaw. Hindi Mag-reset ka na gumagalaw lang. yung ano. O sige, ano na lang. Next. Baka may mapindot ako dito. Nakakonect pa naman ako sa iyo. Baka Sige, ma-end okay lang. Diyos ko, Lord. Sige, okay lang. Sige, Gwapa Jane. Ikaw na muna. Okay lang ba? Siya lang na muna ha. Kasi inaano ko muna itong PC ko. Sige, sige. Ay, teka lang. And the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused, you can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part. Real exchange apart. But I can make you see it true. That's something only love can do. Oh, in your arms as the dawn is breaking, face to face and 1,000 miles apart. I've tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give enough, if we learn to trust, but only love can save. Try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just pray my heart, pray all the change apart. But I can make you see it true. That's something only love can do. If I could find words to touch you deep inside, you'll give my dreams just one more chance to let this be our last goodbye. But only love can say, try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just pray my heart, pray all exchange apart. But I can make you see it true. That's something only love can do. It's something only love can do. Wow, may nagpalipad na. Thank you naman dyan sa palipad. Francis PH TV Vlog. Shout out, Francis. Team Makatas. Thank you. Salamat naman dyan sa palipad. Chichay, thank you sa clap. Thank you, Gwapa. Ayan. Ganda kasi namang song mo. Nakakaano naman. Ayan, Oo, Chichay. ang title nun ay Only Love. Ay! Ganon. Only one, only love. Only one na. Oo, ang ganda. Only one. Only love daw. Only one. Sinong marunong?
Ay, The only one. Francis PH TV Vlog, thank you. Only Bigyan ng Francis, shout out shout to out kay Francis Francis. PH TV. Namula tuloy ako. Maria Monaco and Chichay. Hello Great everyone. morning. Ganda ng song talaga. Take note mo na, Tugang. Lagay mo na sa playlist mo. Ayan. Oh, maganda yung kanta yun. Okay na ka? Okay ka na ba? Hindi ako Ha? Anong okay? Okay na, nag-restart na ako eh. Iwan ko kanina bakit yun na-stuck ako. Tugang lunch Hindi pack. ako gumagalaw. Thank you ha. Ayan. Oo, thank you nga pala sa palipad, pakulay. Welcome, host. Haha, hindi pa ay na Francis. Nasa baba pa ako. Akyat ka na, Tugang, oh. Akyat na, Tugang. MM24. Sige, Tugang, ready ka na? MM24. Oh, sige, try ko to. Ito lang muna. Hello, Beth Lily. Nandiyan pala si Beth Lily. Half the world is sleeping, half the world's awake. Half can hear their hearts beat, half just hear them break. I am but a traveler in most every way. Ask me what you want to know. What a journey it has been, and the end is not in sight, but the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Lily. I have been to sorrow, I have been to bliss. Where I'll be tomorrow, I can only guess. Through the darkest desert, through the deepest night, forward, always forward I go. What a journey it has been, and the end is not in sight, but the stars are out tonight,
Back to you, host. Thank you, Tugang Connie. Ayan, umakyat na sa akin. It's my pleasure. Thank you, Guapa. The Great Galing, Gamer Connie. Whitey. Hello, Nak. Mega love shoutout. Thank you sa Hello po, pagkakyat. mega Thank you, Kuya Beck. Matapos na kami. matapos na po kayo. Hindi, joke lang. Kasi umakyat pa na. Ay, umakyat pala si Great Gamer. Hello. May echo, guys. Okay. Hello. Nag-iiko tayo. Great gamer. Nag-iiko po. May echo ka, may Yeah. echo sa Tugang Connie. Okay na, cancel ko na. Ayan, next na. Hello, the Auntie Great Codet. Gamer. Auntie Codet. Gaynalin, may galaw shoutout. Wala si Senador. Ano nangyari? Di pa, nakakulong pa ba? Sino sa kulungan? Saan tayo ngayon? Ha? Kasi wala akong knowing. Ha? Sino? Sinong nakakulong? Waps? Maya na, ikaw naman. Hinahanap mo naman kaagad. Tawa ka ng tawa. Ate Gay na syempre, na-curious ako. Sinong nakakulong? Ay, hindi. Yun pala ang ikukwento ko sa'yo. Sige na, mamaya na. Okay. Sige, mamaya na tayo. Next na, Tugang Okay. Auntie Codet. Ready ka na ba, Auntie Codet? Wala. Auntie Codet, where are you? Wala si Auntie Codet. Oh, inalis na yun yung ano ko dyan. Oh, sige na. Guwapa. Sino naman tong GTV? Sino tong? Nasa gitna. Si Kuya Egg? Ayan, sige. Guwapa, Jane. But, iniba niya lang pangalan niya. lagi naman niya nagtatago. Hindi po ako magaling kumanta. Sino? Sige, Guwapa, Sino nasabi? Jane. Hindi daw siya. Pero single siya. Ayan. O, sige. Ikaw na, ang single. Si Great Gamer. Hi, the great lover. The great gamer pala. Bakit picture ko pa nasa unahan? Ako. Kasi may You're the next. Kasi wala You're the next. Pretty Jen Aliyah. Oy, the great gamer. Ready ka dyan ng yung kanta. Madam Pris, mega love shoutout to you. Hello, Chichay. Umakit ba Yes, hi to Chichay? Chicha and Madam Press. Hindi. Single yan, single si si the great gamer. Sige, Guwapa. Parang naghahanap. Bakit minimension laging single Ikaw talaga great gamer Single po kasi, wala pa naman pong kaya. Nawala. Sorry po. Hindi ko, nagulo ko pala yung sunod. Eto na. Annette SCB, shout out. When I need you, I just close my eyes and I'm with you. I know that I so wanna give you. It's only a heartbeat away. I need love. I hold out my hands and I touch love. Never knew there was so much love, keeping me warm night and day. Miles and miles of empty space in between us. The telephone can take the place of your smile, but you know I won't be traveling forever. It's cold out, but hold out and do like I do when I need you. Just close my eyes and I'm with you. And all that I so wanna give you, babe, it's
only a heartbeat away. It's not easy when the road is your driver. Honey, that's a heavy load that we bear. But you know I won't be traveling a lifetime. It's cold out, but hold out and do like I do. Oh, I need you. I need love. I hold out my hands and the touch love. I never knew there was so much love keeping me warm night and day. And I need you. Just close my eyes. You by my side, keeping me warm night and day. Thank you. Salamat po. Thank you, guwapa. Ang galing naman. Galing na. Ayan. Sige, next na. Oy, The And Great I Gamer, need you meron to ka na ba dyan? Meron ka na ba dyan? Papaluin ka daw Sige ni po. Tita. Parang naiya ako kumanta. Ang galing ng kumanta ni Ma'am Jen. Okay Wala, lang, hindi naman po yun kanta. Yun po ay ano lang. Himig lang. Imig lang po. Ano kaya Himig yung na sa akin? Pag nanggagaling ako sa akin. kumanta. Ang tanong sa'yo, anong kakantahin mo na? Ito, may sounds po? Meron! Kanta ka dyan! Ano ka bebenta? Ayan! Single ka and single. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep haunting me, holding you. Wala pa malo, Chichay. Feeling I never outgrew, to each and every part of me. Only you can fill that space inside. There's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I tried to make the best of alone. Hello po, Ma'am Ganyalin Saraga. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't
Go on without. Go on without. It's just no good without you. No, talaga kumuha ng pamalo. Ang dami pa niyan. Akit ka na rito para mapalo mo ako. Hello po, your pangan channel. Mega loud shout out po sa iyo. Naka-chichay na mahilig mamalo. Without you, without you. Yan po, tapos na po. Thank you. Salamat naman. Oy. Auntie Codette, nandyan ka pa ba? Auntie Codette? Shout out, Yer Pangan. Yes, dear. Nandito ako. Mega love shout out. Ayan. Helen Valencia, Spain. Thank you, Sisi. Ayan. Sige, Auntie Codette. Yes. Wala, naririnig ko naman sarili ko dyan. Naka-on na naman. I-mute mo muna. I-mute mo muna para hindi ka mag-feedback dyan. I'm here. Sige. Hello? Auntie Codette. Mute mo muna yung gadget mo dyan. Yan. Sige. Okay. Nakamute ka. Nakamute ako. Di tayo Sis Joy! Thank you, Sis Joy. Cubs TV. Welcome. Sige. Wait lang. Uy, May! Good morning! Good morning dyan sa US. Mega love shout out. Thank you so much, 5BM. Oo nga nakita ko sila, Tugang Kakusa TV, Tugang Tatoy's Vlog sa premiere ni Tugang Alfred. Oo nga nakita ko sila, Kakusa TV. Mute your gadget, Auntie Codette. Naririnig ko yung ko dyan. Naka-off naman lahat. Wala akong naka-on. Sige, go. Ano ba naka-on dito? Ano ba naka-on dito? Go ka na, Auntie Codette. Sige na. Naririnig mo ba ka? Naririnig ta ka. Ay, naririnig, BECOOL na ako. Naririnig kita. Sige naririnig mo ako, Tugang? Naririnig. Ewan ko itong ewan ko kung naririnig dito. Okay, Tugang? Tugang? Okay siya, okay. Okay na. Okay, yeah. Kaibigan ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko'y ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, tunggin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising, ang matigas mong damdamin. Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong pato.
lahat. Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Thank you, everyone. Thank you, Auntie Codette. Ayan. Ang maglalast tong si Thank Guapa you. Jenalia. Pwede bang siya na muna, guys? Ayan. Maglalastong lang po ako. Okay. At bababa po ako. Gawin Love TV, hello Tugang. Chill Story TV, hello. My galab shoutout, welcome. Ayan, sige Guapa. Next ka na para Thank you ha. Thank you sa pag-update. Thank you po sa Team Tugang. Shoutout po sa mga nasa baba. Chill Story, Joan Love TV. You are the sun who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes my mornings and sends me out into the day. You are a crowd that sits quiet, listening to me and all the mad sense that I make. You are one of the few things worth remembering. Since it's all through, how can anyone mean more to me than you? Sometimes I look past you, there's no one beyond your eyes. Inside my head wheels are turning. Hey, sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration, just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. All through, how can anyone mean more to me than you? Thank you po sa inyo lahat dito sa Team Tugang sa warm welcome. Thank you po. Thank you, Guapa Jenalia. Sa mga hindi pa kadikit, guys, ayan, nandyan sa baba yung kanyang bahay. Thank you, Guapa ha, sa time. Thank you so much, Pretty Jenalia, for joining with us and sharing your talent with us. Thank you. And Ikaw magpakita kung magana yung mic ko. Minsan okay. kasi hindi po gumagana yung mic. Kita kasi. Ayan. Ayan. Kita ba? Minsan lang po kasi kung Sige na ba ako? Hello? Okay na. Kamo, okay na siya. Nagpapaalam. Hello po, yan. Huwag na po kayo yan kasi ako.
Hindi po ako. Thank you. Thank you Mag-invite so lang po ako sa much. March 5. Birthday LS ko po, 7 o'clock Philippines time. Sana po makadaan kayo at makapunta. Mayroon kang ano, mayroon nang naka-schedule, no? Meron na po. Ay, sige. Baba ko tayo natin. Thank you sa inyo. Sana, sa uulitin. Ayan. Baba mo, Jen. Oo nga. Sige, bababa ko. Ako na. Thank you sa inyo lahat. Sa lahat po na nandito sa mga co-host natin. Kay Connie, kay Kuya G, The Great Yes. Gamer. Nice kay Joyce meeting you. Kay Andy Codet. Nice meeting Nag-enjoy you. po ako ngayon at kay Lunchbox at sa host natin. Salamat. Thank you. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ingat. Ayan, tugang lunchbox. Uy, may bagong akyat, gwapa, si Joy Cubs. Oo, next si Joy kay tugang lunchbox, ha? Ready ka dyan, tugang sis. Ayan, wait lang. Sige, para tugang lunchbox, ready? Sige. Din ako, mag-last song din. Last song. Sige. Para, Take it away. Alright, salamat po ulit. Ayun na. Huwag niyo i-flex. Sige, okay lang. Ayan, ganyan lang. Para may kasama ko sa taas. Ayun, mahirap yung sauce. Sana may boses tayo dito. Strands in your eyes, the color of them wonderful, stop me, steal my breath. The emeralds from mountains thrust towards the sky, never revealing their depth. And tell me we belong together, dress it up with droppings of love. I'll be captivated, I'll hang from your lips instead of the gallows of heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your life. And rain falls angry on the tin roof as we lie awake in my bed. And you're my survival, you're my living proof. My love is alive and not dead. And tell me that we belong together, dress it up with droppings of love. I'll be captivated, I'll hang from your lips instead of the gallows of heartache that hang from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your life. And I dropped out, I burned up, I fought my way back from the dead. I've tuned in, turned on, remember the things that you said. And I'll be your crying shoulder, I'll be love's suicide. And I'll be better when I'm older, I'll be the greatest fan of your. And I'll be your crying shoulder, I'll be
love suicide. And I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. Fan of your life. Salamat sa inyo dyan sa baba. Salamat sa ating host Bicolana, Española. Salamat sa palakpak dyan sa Alaya, Best Lady, Joven Love TV, Chichay, and sa lahat po na nasa baba. Salamat po sa inyo. Thank you, Tugang Lunchbox! Ayan, thank you. Yes. Thank you so much sa time. And kay Jean Thank you Aliyah. po. Thank you, guys. Okay. Thank you so much, Kuya Vic. You're welcome, Connie and Bicolana. Ako pa yung bababa na. And Thank you, thank you, meron thank pala you. ako, may sabi Sunday ako mamaya. Siguro Mamaya. between 4 and 5. Kasabay mo si Tugang Connie. Kasabay tayo ng ano. Okay lang, okay lang. Makita mo naman sorry. ako doon naka-BG. Ayan. Tugang Connie, first live niya as a monetized channel ni Tugang First Connie. live mo? Yes, as monetized channel. Yes. Sige, punta muna. Anong oras ka magsisimula? Anong oras ba? Mga 4:30. Dapat nag-amod, gawin mong 3 para makapunta pa ako. Alas stress na pala. Tingnan natin kasi mag-alas na eh. Oo. Ayan, tingnan ko, makapunta ako doon. Magkuha na? Sige. Mag-play na kayo? Hindi pa. Magkanta pa. Ako Kasi umakyat, di pa baba na po. Thank you po ulit sa ating host. Sige, thank you. Thank you so much. Bicolana, kay Kuya Egg, kay Connie, kay Beth Lily, si The Great Gamer ba yan? Lulans ba? Si Auntie Cudel. Si Auntie Cudel. Yan. Kumusta ang mga kalagayan dyan? Ayos lang. Bababa na ako. Late ka dumating. Hindi. Ang lunchbox, pwede ka naman, akyat ka saglit kay Tugang Connie mamaya. Ay, ewan ko lang sa inyo. Pwede naman siguro yun. Pag may kasama ko sa taas. Only. Hindi naman obligatory. If you have only time. Sige. Ikaw talaga gwapa. Hello, Chichay! Shout out. Chichay and Christina. Oo nga. Pwede naman. Pag may time. Si Tugang, Kuya IG nga, umaakyat siya, dalawa eh. Pag naka-live siya. Sabay no? Oo, kaya mo yung Tugang lunchbox. Tingnan mo. Tinuturuan. Alright, sige po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye sa inyo. Bye-bye. Sige. Natakot si lunchbox sa akin sa pag-akyat ko. Bumaba siya. Hindi, actually, hindi naman ako siya nagkanta, Beth Lily. Diyos ang guluhin ko, hindi ikaw ang guluhin ko. Ikaw naman, bakit ka kinakatakutan ka ba, Beth Lily? Hindi naman ata. Ang gulo ako eh. Alright, sige po. Bye-bye. May pupuntahan pa po kasi. Sige. Ay, ingat Tugang. Ingat sila. Salamat po ulit. Okay. Ingat sila sa iyo, lunchbox. Ayan. Hoy, Beth Lily, hindi ka nag-live ngayon? Mag-live. Kaya nga sabi ko, umakit ako saglit before ako mag-live. Umakit ako saglit. Kasi seryoso kayo, parang concert, walang usap-usap, kanta agad. Makimaritis lang ako. Hindi kasi pinapahalagahan namin yung oras kasi malapit na magtapos. Kaya sinusulit na namin yung mga guests. Yung mga guests na umakyat, kailangan makakanta naman, di ba? Pwede ba ako magsalita? Ganito. Go pa. Siyempre may guest tayo. First time na umakyat ni si Jean Aliyah. Si Jean Aliyah. Oo, first time dito. Oo. Kayat na nga ako eh. Babe na. Ayan, sige na. Sis, John. Sige. Yes. Sige na. Tapos mag-andam ka dihag imong kantahon before ka mo baba, ha? Gusto na. Ano kantahon mo? Ay, nako. Hoy, umakit ako manggulo lang, hindi ako kumanta. Hindi ka kakanta? Ay, manggulo ka rin sa kanta. Ganun lang yun. Pareho lang yun. Sige. Hey, Stevie.
Wala talagang lusot ni Konyo. Just one ask me for a while. Look back and recall those days I had with you. Sometimes I need a friend just to make it through. Another day spent without you. Give me all the reason to live. Then you had to go, and I just got to let you know hard to love again, just to make it through. Another day spent without you. I don't wanna go on pretending that's gonna be a happy ending. If I should love again, if I start to love again, I know it will never be the same, baby. This inside this baby, we see it's hard to love again. Friends are great, nature at the heart, force apart. May the days stop, I'm stuck again with you. Oh God, I need a friend just to make it through. Another day spent without you. And I don't wanna go on pretending what is gonna be a happy ending. If I should love again, if I learn to love again. And no, it will never be the same without you, baby. And I keep we see it's hard to love again. Ask the TV. Thank you for coming. Not out. Na. Please, one more song para makabawi ka naman. Tagal kang nagantay. Ayan. Alski TV, mega love shoutout. Thank you. Sige Parang sis. Dina, hello Tugang, mega love shoutout. Ma'am talaga. Oy, Tugang. Sige. Kanta ba ko Oo, one more song. And sunod ka, sis Bitlili, kung gusto mo Ontdek een wereld vol handgemaakte designartikelen. Gemaakt van mooie, zuivere materialen uit de natuur.
Though I'm wide awake, I know my dream is coming true. Fall in love again, just one touch and then we are best. Every time there I go, I just fall in love again, and when I do, I help myself and fall in love with you. Okay lang, boss. The tears they dry is confused. My mind, my soul. You brought me back for me and help me out and give me dignity. Somehow you needed me, give me strength to stand alone again. It's the world my own again. Behind upon a faded star, so high that I could oversee eternity. Big love shout out, the child needed me, you need me, and I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you, you were there. I'll never leave, I should have leave before, 'cause I found someone who really cares. Last ko lang basta. Golden shore and control, lady with a plan, living that life, needed little package I hold in my hand. Got it together, becoming the girl who knows just what she has to do. Stumble and fall, run into the wall, 'cause when it comes to you, just another woman in love, kid of school, a fire of control, just another fool. You touch me on a wing, and I feel around the bend, and I can't wait to feel you touch me again. You're just another woman, just another woman in love. Just another woman you love, kid of a school, a part of control. Just another fool, you touch me on a wing, I feel the wind. I can't wait to feel you touch me again. With you, just another woman, just another woman in love. Thank you. Sorry, namidli ko. Okay lang, walang problema. Oh, di ba? Marami tayo. Para-paraan lang yan. Oy! Ayan, sis Pinili, it's your turn. Ayan. Wag mo i-flex, ganun lang. Oh, bakit naman?
O sige. Ay sus, mura man siya. Parang hindi pa siya nasanay sa ano niya, sa channel niya na laging flex naman siya doon eh. Kasi ako lang isa eh. Ayun nga, umaliit Baka i-flex natin yan siya. Don't worry. Don't worry. We're gonna flex her. Just mio, Marimar. Go on. Take it away, Beth Lily, all the way from Oman. May music. Meron? Go ahead. Ha? Meron? Meron nga. Meron. Oo. Meron. Ano hindi ko marinig. Kung magsalita si Bicolana Bakuan, mawala imong tingog. Mawala man, kasi malakas ang poses ninyo. Sigaw ka! Kasi yung boses ni Guapa, maliit lang. Ikumpara sa iyo. Agoy. Dako yung kay tingog na. Shout out 15 million viewers. Thank you for staying here. There's a star in the sky tonight. And it trembles like my heart. And this world, we're all alone tonight. So close and yet so far. My heart would never lie. I can feel you want me to. And if the stars don't fall, then baby, here's what we will do. Wish, take me by the hand and wish, hold your breath and we may find it might come true on this starry night. Wish, look into my eyes and wish, reach out for the dreams is there for me and you, and we might
laging walang hanggan. Mahal kita hanggang kailan pa man. Hugot kayo na parang ako si Chichay ba? Hugot nahugot na tungoso. Kasi kanina narinig ko kayo, lagi kayong naghuhugot song, kaya sabi ko, ano kang katayin ko pag kumakit ako nung maghugot din ako, kaya hugot ito, dalawang hugot song. Agoy. Si Chay, para sa ito si Chay, si Miss Hugot. Ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di maparisan at wagas na totoo. Ito ay iingatan ko, umaasa kang puso ko ay di magbabago. Dati nag-iisa na lang ako, ayaw ko na magmahal, pagkat lagi na lang iniwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay sa puso't isip ko, may ikot. Dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo, ngayon ay kaisaya. Pagkat kapiling ko, ang tulad mo ang sa akin nagmamahal ng totoo. Ugot. Dati nag-iisa na lang ako, ayaw ko na magmahal, pagkat lagi na lang iniwan ang tulad ko. Rich ko ni Ane. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo, ngayon ay kaisaya. Pagkat kapiling ko, ang tulad mong sa akin nagmamahal ng totoo. Kon, click ani kon? Muling nabuhay ba kon? Muling binuhay mo ang puso't isip ko, na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo, ngayon ay kaisaya. Pagkat kapiling ko, ang tulad mong sa akin nagmamahal ng totoo. Si Chay at saka si Kune, nakarelate ba kayo dito kanta na to? Muling nabuhay ba? Muling binuhay mo.
ikaw ang kumanta, baka matanong kita, ikaw kasi ang kumanta, baka ikaw narinig doon sa song. Ha? Muling binuhay ba ang puso mo? Bakit? Hindi naman namatay yung puso ko. Namamatay ang puso. Ay, namamatay ang puso ko, broken hearted. Yun yun. Kaya hindi. If you are broken hearted, it seems like di ba nag-request ka rin sa akin minsan ng labis na nasaktan? Bakit ka na labis na nasaktan? Yung labis na saktan kasi narinig ko yun. Tapos ngayon, muling binuhay mo na naman. Also, noon, mapagtampi-tampi ko yung mga song mo eh. O, di ba? Yung unang song mo na laging pinare-request mo sa akin if labis kang nasaktan. Tapos ngayon, muling binuhay mo. So it means, nabuhay muli. Oo. Pinagpitan na ganyan. Hindi. Kinuha mo ng meaning eh. Yung kanta na yung dalawang kanta ko ngayon, naghanap kasi ako ng hugot. Lagi kitang tinatanong. Yung Valentine's Day, naghanap ako ng hugot song, di ba? Yung Valentine's Day, kaya... Talagang Valentine's Day talaga? Talagang Valentine's Day mo hinanap yung hugot song? Kasi nag-live ako, yung mga hugot song namin. So you mean you're not happy? You're not happy? Makinig ka muna. Nag-live ako ng Valentine's Day, tapos hugot song ang mga kantahin namin kasi Valentine's Day. Nakita ko yung wish at saka yung muling binuhay. Kaya yun, alam ko, kinanta ko na kasi, tapos kanina, naghugot song kayo. Kaya yun, namatay kasi yung puso, tapos binuhay. Oo, kasi, di ba Gwapa, relate mo talaga sa ano niya, kasi nung una is, labis siyang nasaktan, so namatay yung puso niya. So ngayon, nabuhay, muling binuhay mo. O, di ba? Noelo TV. Ang puso't isip ko. O, di ba? So, mag-deny ka po talaga, Miss Lily. O, sino ba siya? Hindi ako. Isusumbong kita kay Alvin. Isusumbong talaga kita kay Alvin. Sige ka, Kaya sige nga, ka. bakit ano sa akin yung kanta na yun, hindi na naman namatay yung puso ko kasi hindi ko naranasan pa masaktan sa pag-ibig. Diyos niyo, marimak ka. Ikaw yung laging nasabi, ikaw laging humuhugot na, totoo, hindi pa ako nasaktan sa pag-ibig. Hindi ko naranasan. 18 years old ako nag-asawa. Sana all hindi pa nasaktan ng sana all hindi pa nasaktan sa pag-ibig. Yes, sa ngalan ng pag-ibig. Sana all. ng pag-ibig, hindi talaga ako nasaktan kasi unang boyfriend ko yung asawa ko, tapos asawa ko na hanggang ngayon. 18 years old akong nag-asawa hanggang ngayon. Tapos saan ba akong bandaan masaktan? simula nang umibig ako, Diyos mio, Marimar. Umibig ako. So dumating asawa mo sa buhay mo, talagang wala ka pang experience sa iba. Wala. So hindi ka nasaktan talaga. May sabi niya, may papilab ako first year high school ko, may ko papilab first year high school. Yun lang, pero pagkatapos nun, asawa ko na yun. Hindi ka nasaktan. Hindi ka nasaktan nun. Hindi. Yung papilab mo na yun, hindi ka nasaktan doon. Hindi. Kasi papilab yun, tapos bigla lang siyang nawala. Wala. Parang wala lang kasi mga bata pa first year high school. Tapos ang kusunod, asawa ko na. Nasaktan ka yung mga ganong edad. So it means yung papilab mo na yun, hindi mo mahal. Hindi ka nagmahal doon. Kasi hindi ka nasaktan eh. Kasi kung kahit papilab yun, kung mahal mo siya, masasaktan ka pa rin. Parang ano lang kasi yun eh. Parang binisaya pa, binata, parang wala na sa isip ba? Kasi bata pa eh. Tapos parang laro-laro ba? Tapos bigla lang nawala kasi nag-transfer siya. Pagka third year high school niya, nag-transfer siya ng eskwelahan. Kaya hindi na kami nagkita. Bigla na lang, walang closure, wala. Bigla na lang nawala. Kasi, so para sa iyo, Beth Lily, ang puppy love is parang laro-laro laang. Parang laro-laro. Bata pa kasi, 13 years old. Parang bata pa kabiyaw na. 13. Nainlove na ka ng 13. Nasaktan din ako. Ang aga mo pala nagkaroon ng karelasyon kasi 13 years old. 13 years old. First year high school hanggang second year high school. Nawala yun pagka third year kasi pagka third year niya nag-transfer siya ng eskwelahan. Yun lang, bigla na lang nawala. Wala na lang din. Siguro hindi first year, second year, third year. So 2 years in relationship sa puppy love. 2 years. Yes. Tapos hindi ka nasaktan, Beth Lily?
Wala naman yun kasi parang bata. Nagkalayo kayo? Wala lang kasi hindi naman, parang hindi yun seryoso kasi parang mga bata pa. Para ka namang pusong bato niyan eh. Hindi naman sa siguro hindi talaga ako in love kasi yun parang binata kasi lang. Kaya nga tinatanong kita. Hindi yung Kaya tipong nga, love diba siguro. tinatanong kita kung love mo ba siya? Hindi ata kasi hindi ka naman nasaktan. At hindi naman, bakit mo naman Parang masaktan ako? baka ang tingin mo lang sa kanya is kalaro mo lang sa Hindi, sa lastiko. bakit naman ako masaktan na wala naman siyang ginagawa. Bigla lang kaya nga, grabe Really, siya. baka ang tingin mo lang doon. Grabe ni Spoonie. Basta baka ang tingin mo lang doon sa nagiging karelasyon mo, which is tinatawag mong puppy love, parang kalaro mo lang ng lastiko. Kaya nga, ganun kasi yun, pag siya ang gumawa ng assignment ko kasi absinot ko sa first year high school pag ko absinot. Tapos, tapos mautak yung tao na yan, magalit sa pag ma-absent ako, kaya doon kami nagka-close, siya ang tagawa ng assignment. Ikaw na magsalita, BMC dito. Ginagawa mo lang pala yung tagagawa ng assignment, taga-bit-bit ng bag mo, parang best friend kami, tapos naging, parang gano'n lang, parang, ako, Benji, sana all ginagawa ng assignment. Oo, sabi nga ni Vince, sana all ginagawa ng assignment. Tagagawa ng assignment, absinot mong ko sa una, absinot ko, tapos bright siya, kaya, parang mahiya sa ba kung wala akong makuha na answer pag may pag may exam, ganon. Asa na si Maring? Ganon. Bakit humaba ang usapan? Ikaw kung grabe ka, bigla mo akong hinahatsit. Umuwi na ko. Ang dami mong tanong. Thank you so much with that. Thank you so much, Beth. Hindi, ako kasi pag may gusto akong itanong, tinatanong ko kaagad. Ayoko yung nilalagay ko lang sa isipan ko. Kasi mabothered ako. So, kung ano yung lalabas at sa isipan ko, tinatanong ko directly. Tatanong ko directly. Tapos hindi mo sa ibang tao, di ba? Mas okay na yun sa iyo. Biglang nahatsit ako noon. Hindi natin ito pinag-usapan na bigla. Hindi kasi sa hugot-song mo yun eh. Kasi nagtaka ako, nung una kasi, lagi mong nire-request sa akin is labis na nasaktan. Tapos ngayon naman, natuwa naman ako, Beth, kasi muling binuhay na uli ang puso mo. So it means, nabuhay na muli ang puso mo. About dyan sa kanta. Alam niyo, wala talaga akong pati sa kanta. Ay, nakamove on na ba? Bakit kasi kayo? Nakamove on na siya. Hindi naman, bakit kumakanta tayo? Ano ba yun? Masaya na ako, Beth, na at nakamove on ka na ngayon. Yung puso mo ngayon is move on. Nakamove on na. Hindi naman ako nasaktan. Diyos mo ka. Ay, nako. Iwan ko sa'yo, Beth. Sige na, Beth. Thank you so much, Beth. Bakit sabi mo? Sis Bit Lily, ganito yan. Kung ganon tinanong ka ni Tugang Connie, ganito rin ang masasabi ko. Si Tugang Connie, dati mga hugot song din. Ngayon, iba na, love song na. Ano mo? Di ba? Nandoon pa rin yung mga hugot song ko kasi yun ang nakagisnan ko na. Siguro sa ngayon, mas trip kung magkanta ng love songs. Siguro, there's someone who's inspired me to sing that song. That's it. Amen. Pero may ask sino Bicolana at Bicolana, yung inspiration na bebe, ayaw naman niyang sabihin. Flex. Hala, ako talaga. Bensia, tumigil ka dyan. Yung kinakanta ko, hindi ko binigyan ng makinig ka ko yung mga kinakanta ko, kung sa live ko makinig ka, lahat ng kinakanta ko, hindi ko yung binigyan ng meaning na kantahin ko to kasi may pinaghugutan ako, gano'n? Wala, kasi lahat ng kanta kinanta ko, lahat ng wala akong sinabi. Parang defensive ka masyado. Hindi, kasi yun ang sabi mo eh. You're trying to be defensive right now. Wala akong sinabi regarding with your song that you sang in your LS. Makinig ka. Di ba sabi mo kanina nga, pinagtagpi mo kasi nag-request ako sa'yo ng labis na saktan. Tapos ngayon, muling binuhay mo. Di ba? Ikaw ang nagsabi kanina.
Sabi ko, hindi naman. No, I'm just repeating the song that you requested on me. That's it. Wala akong sinabi tungkol doon sa mga live sa live mo na mga kinakanta mo. Kasi lagi mo sinasabi na, You're the same. Nag-request ang labi sa saktan. Hey, but really baka may tinatago ka. Mahuhuli kita ngayon. Hindi ako defensive. Baka may tinatago ka. Nagpaliwanag lang ako about sa kanta. Yung mga kanta kasi, wala akong pili sa kanta eh. Hindi ko binigyan ng kahulugan yung mga kinanta ko kasi lahat ng kanta kinanta ko. Lahat na namaan sa ano ko, sa wall ko. Just ngayon si Kuni. Uli na ko. Ay, Besili. Ba't ang haba-haba ng ano mo? Bakit ang dami-dami? Ang dami mo ng paliwanag, which is I'm just hearing the song na ano, yung labis na nasaktan lang naman. Ano ba magsalita yung broken heart? Ba't bumaba? Ba't tapos ka na doon sa mga ano? Kasi binigyan mo Ano ba yan? Hindi nag-away. Nagpaliwanag. Ganun kami. Nag-usap lang kami. Nagpaliwanag lang ako sa side ko. Hindi yung nag-away. Just go word. Tama na girls. Ay, Lily, ano ba nangyari sa'yo? Bakit sobrang defensive? There's something. Is there something? Wala nangyari sa akin, Kon. Wala nangyari sa akin, Kon. Wala nangyari. Ikaw lang binigyan mo kahulugan ng mga kinanta ko. Uy, wala ako nagpaliwanag ako. Nagpaliwanag ako kasi binigyan niya ng tulad yung kinanta ko. Siya ano nagsabi na grabe kong nirequest sa kanya yung labis sa saktan. Tapos mag-request ka naman sa akin ng lason ng halik. Meaning, nalason ka na din sa halik. Kasi lagi mo nirequest sa akin to. Yun. Usapan natin yung abot sa meeting. Kasi ikaw na. Ano ang meaning? Bakit mo ako laging pinagkanta ng lason ng halik? Nalason ka na ba? Sige. Sasagutin ko. Sort of. Oo, nalason ako sa halik. Sige. O, ano? Lalamunan ko, mamaya. Okay na. Kasi lahat ng mga kinanta, may meaning pa rin sa kanya, may meaning. Diskuli. Magutira talaga, magutira. Hoy, really, wag ka nang magseryoso dyan. Ano ka ba? Ano ko lang yun para may mapag-usapan. Grabe siya. Hindi ako nagseryoso. Ano ka ba? Hindi ako nagseryoso. Ikaw lang ang seryoso eh. Ikaw ang seryoso. Hindi ako magpunta. Sa backdoor na lang tayo. Ano ba? Alam mo naman alamat tayo. Ano ba yung nagpuputok ng butsi nung dalawa? Ano ba talaga? Hindi. Sinagot ko lang siya. Kasi ako dito kung sino yan. Ano ba? Hindi ba kayo titigil? Sabi niya na mag-send daw sa time kasi mag-gain na daw, marami pang kumakanta. Tapos ang dami na sila sinasabi. Ang pa sa kanta, binigyan na yung natulugan. Hindi lang kinanta ko. Wait, Lily, could you please stop it? Ano ba? Ibubukit ko na kayong dalawa dito. Hindi kayo titigil. Hoy, wapa, ano ka ba? What are you doing? Si BMC ang ingay mo sa kapatid. Yung mga viewers mo, hindi nila ako kilala yung bunga ko. Ang iba dito, hindi alam mo, Gwapa, may malilate ngayon LS. And that is Betty. Mati, nalipat mo. Ikaw kuliya ka. Imo kong hala to. Hala si Kuni, lain kay kabutasan kun. Babay na. Ako nalain na nagbutasan. What are you talking about? Ikaw nga yan ang pasasad dyan sa bunganga mo eh. Ikaw ang maraming tanong eh. Binigyan mo na. Tingnan mo na, huli na ako, babay na ako. Pwede ba sa backdoor na lang tayo, guys? Hinahag na ako, masaya ako sa lahat na ako.
Nag-aantay si Glenn kasi naka-simulcast ka si Glenn, di ba? Nalito ko, sige, babay, host. Babay, walang hiyak ako Oh, niya. sige. Aray ko, Diyos ko. Ay, susuy! Erase it in your mind. Sakit ulo, nagpersonalan ata. BMC, itatago na lang. BMC. Nakalimutan tuloy niya na mag-live na siya. Ano nangyari? Ano yun? Ay, nako. Ito na. O, sino na? Joy, kanta ka na, Joy. My goodness, backdoor na. Ala, Si Joy lolo, na. baba na. Ay, sakit na ng ano ko. Ay, tapos na. Waha, kumuha. Pa naman ako na mama. Ewan ko sa inyo, masakit na talaga. Hindi, pakiramdam ko talaga. Ano masakit ulo ko? Ayan. Ito na lang nga. Ako muna kakanta. Para sa'yo, Tugang Connie. Kung hindi, itatago mo lang muna. Wait lang. Para sa'yo to. Oh, sige. Take it away. Si Sis Bit Lily. Wait lang, sunod si Tugang Joy. Ay, kapoy ako. Hindi ako maka-referee talaga. Kung ang daldal ko, ay nako, Diyos ko po. Sus Maria, Josep. Sis Bit Lily. Ay nako. Ito naman si Tugang Connie. Kita mo naman. Ano, tanong-tanong ka dyan. Baka mamaya balik sa'yo ang tanong dyan. Oy, ano ka dyan? Pasawahin ka talaga. Sakit ulo. Wala naman akong inaano. Nagtaka ako at naging defensive si Beth Lily. That's it. Kasi Hindi naman kami nag-aanuhan. Ano ka dyan kaya? Ganun lang talaga si Beth Lily, magpaliwanag. Oh, ito, itago mo na lang. Ganun lang siya. Bahala ka dyan. Pag sumabog yan. Ay, sakit ulo. Para sa inyo, masakit na lalaman ko. Para kay Tugang Connie. Naka-inspired na yun. Sandali, teka lang. Bakit ba ikaw ay nasasaktan? Sabi mo, nakikita mo siya na may kasama. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso mo? Di naman siya ang pag-ibig mo. Pagkaibigan man kayo, ay hindi mo pansin ang kanyang dating. Kahit di pa siya sa iyong paningin. Ngunit di ko sa malalaman ko, siya pala ay iniibig mo. Ipagtagulan na lang ang damdamin mo dahil ayaw mong malayo sa kanya. Naghihintay
pa siya sa lupa. Ngunit di mo sadyang malalaman ito. Siya pala ay iniibig mo. Itago na lang ang damdamin mo dahil ayong malayo sa kanya. Bakit kaya napapansin ka? Pag-ibig mo na para lamang sa kanya. Express ito ng Connie para sa'yo. Tago na lang, wala ka. Tatago na lang ang damdamin mo dahil ayong malayo sa kanya. Naghihintay lang na mapansin ka. Pag-ibig mo na para lang sa kanya. Lamang sa sinatag. Guys, ayan, thank you, Ramon. May galaw shoutout sa Team Lungaw. Mahina ata yung ano ko. Mahina yung signal ko. Mahina? Ayos, sino yan? Kasi putol-putol ka dito. Ako baka ako tugang. Kasi ganun ang ano. Ako, Putol-putol? So it means may gwapa pala. ay talaga. Ayaw akong pakantahin. Ayan. May kausap. Ayaw lang niya. sa kanya. Okay Ayaw lang. niya. Sa akin mo kasi dinidikit yun. Alam nga naman sa Kaya sa- ayaw. Ay, alam nga Hugot naman sa Queen. akin. We wait. Sabi niya. May galaw shoutout. Hugot Queen. May galaw shoutout. O yan, sige. Next na, Sis Joy. Sis Joy. Pinawisan ako. Ay. Sakit naglalamunan Ba't ka ko ng sigaw. pinawisan ka pa? Mahitter. Okay. Ang lamig kaya. Dito. Tingnan mo, naka-hoodie ako. Bakit maiko? Dam sa Kati Bicolana. Baka kaiba pa. Take it away, Joy. Huwag amazing. Mega love shoutout. Kung lahat at hindi natira, nangiyak sa dibdib ng ibigin kita. Kahit mabatid ko na mayroon kang iba, agad ko'y ikaw pa rin kita. Kay pait ng aking nadarama, ng aking lunukin at iyak sinta. Pagtawad, paglibang ay wala ng halaga, agad sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, na ako'y hinding ibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa iyo. Malagkit mong tingin ay nabihan ko, kay haba ng panahon dulot mo. Ang ugat ay lahat ay pag-ibig kong ito, kahit noon ay ayaw ko sa'yo. Nilunok kong
Thank you. Thank you, sis. Dalawa? Sige, one more. Twinnie Mom UK, may galaw shoutout. Ayan. Sige, and Tugang Connie, sunod ka Tugang Connie ha, para magtapos na tayo. Start ka kaya ng maaga para makasupport yung mga nasa Pilas. At makakayat si Tugang Try ko. Sino may sunod? Hindi, kain, one song pa kay Sis Joy para magtapos na ako. One song for Joy. Sige. Take it away, Joy. Magpunta kami ng Sunstone. Sakit ulo ko, oy. Sige sis. Okay, hindi ka pa kumain ba pa ha? Busog ako. Love shoutout si Mami. Thank you, sis. Ayan. One song, Tugang last. Tugang Connie. Bago tayo mag-end.
Ayan, thank you so much guys sa support. At sa mga umakyat, thank you. And please support guys si Tugang Connie sa kanyang upcoming live stream. Nakapin dyan. After ko, mag-start na siya ng mas Mag-last song maaga. pa ba ako? Ha? Oh, sige, ikaw. It's up to you. Mag-last song pa ba? Oo, one song and ako. Sige. Tapos start ka. Ito para sa lahat. Para ma-support ka din. Then mag-start na agad. Para yan. Kumain ka na ba? Hindi pa. Pwede naman Ay, ako. nag-ikot na naman. Kagame ba? Hello, mga power na. Sana okay. Kagame ba si... Miguel of shoutout na. Thank you. Miguel of shoutout sa Alski TV. Alski? I think you ko pa. Kagrupo ata ni Joke. Kahit tagal ko rin na hinanga, sa buhay ko ay dumating ang pag-ibig na walang katulad. Ngayon'y kapiling ka, pinuno mo ng saya ang buhay kong dati nag-iisa. Kahit tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Ang bawat yakap mo kapag dinadama, anong ligaya sa aking puso, pagkat lagi kapiling ka. Huwag kang mawawala kahit na sandali, ang di ka mamasdan, di ka idali. Kahit tagal hiniling na ikaw ay makita, at ngayon sa habang buhay lagi ay kapiling ka. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Langit ang pag-ibig na inalay mo, buhay ko ay naging makulay dahil sa pagmamahal mong tunay. Langit ang pag-ibig na nararanasan, at sana'y di ka magbago, umabot man ang kailanman. Alright. That was the last song for today. Back to you, host. Akala tapos na. Akala ka? Baka akala niya tapos na. Patapos na nga. Thank you so much. Guys, lipat tayo kay Tugang Connie sa nakapinjaan. Mag-start. Thank you, Gold Steward. Thank you so much. Alski TV. Sa lahat ng Christina support. 22. Sa lahat ng umakyat.
At sa lahat ang Thank you, Joy. Ayan, sa mga nagpasugod si Helen Valencia Vlog. Thank you sa pasugod kanina. Ayan, thank you so much sa mga dumikit. Thank you guys. Ayan. Ingat tayong lahat. God bless. And lipat tayo kay Tugang Connie. Sa kanyang kanina akala ko tapos. Mag-last ka na, Gwapa. Yes, this is my last song para sa inyong lahat. Love you all. At ulo ko Kumain ka na ba? Thank you, Gold Steward.